Hello po. Good afternoon. Ayan, ang aga natin. Meron tayo si Clark Leva Rosario and si Sir Leonito. Ayan. <laughs> Ayan, maaga na naman si Sir Leonito. Pero since naka, uh, what do you call this, naka... Uh, avail na si Sir Leonito. So, syempre, si Sir Clark Leva Rosario, yung ating uh, uh, what do you call this? <laughs> yung ating na ano ako kasi ang aga natin ano nagsimula ngayon. Ang ating early bird, ayan, early bird. Teka lang po ha. Ayan. Good evening po, Sir Janito. Ayan. Kunin ko lang yung pangalan niya, no? Clark Leva Rosario. Ayan. Si Sir Clark po, please, uh, ano po, ah, uh, paki-message niyo po yung kay Ma'am Kathleen. Ayan, welcome po Ma'am Kathleen. Ayan. Uh, welcome Sir Aaron. Ayan, uh, ang ating uh, early bird, teka po, early bird. Si ayan. Ayan, hello po Sir Aaron. Ang po naman ng ating uh, speaker for tonight. <laughs> Narinig mo ba ako Sir Aaron? Yes po, ma'am. Okay, good, good. Ayan. Uh, good malakas evening. Malakas yung audio, ma'am. Yes, okay. malakas yung audio. Okay. okay. Ayan. Guys, uh, please bear with us. Nagtetest si Sir Aaron ng kanyang uh, uh, what do you call this? Headset and uh, sa presentation. Early bird. Ah, teka. Si sino tong Sige, go ahead, uh, Sir Aaron if you would like to practice yung share ng presentation and uh, share ng Ah. Uh, uh, yung Apa, sa annotation sige pa. mo, sige lang go ahead lang po. Ayan. Please bear with us uh, guys. Ha? Sino si Marcel Cerillo? Cerillo. Ah, uh, nag-early bird daw si mos, Is it ma'am or sir Marcel? Ah. Uh, kailan po? Ngayon po ba? Ang nakita ko kasi dalawa lang noong una kong pagbukas no. But sige po, we'll just talk about it later. <laughs> ah, sir. Ayan, Nakikita Sir Marcel. Pa, ma yes clear thank you then ayan oh uh, please ano lang yung... po uh, bear with us ano yeah oh uh, uh, okay practice lang po siya please uh bear with us po para mas maayos yung ating uh, presentation later no mm -hmm. ayan so guys uh invite lang kayo no so wala na naman pasok bukas So, pwede tayong umaten ngayon and then happy-happy kayo tomorrow until, ewan ko po kung sa inyo is holiday yung, yung November 2 no? hanggang November 3. So, long weekend na naman tayo. Ayan. Okay. Okay ka na, Sir Aaron? Okay na pa, ma'am. Okay, okay, so even the na. annotate, okay na? Yes, pa. Okay, so siempre mag-unshare uh, muna tayo ng screen. Ayan. Uh, Nakamute pala ako. Ang dami ko nang sinasabi. <laughs> Sorry. Welcome po sa lahat. And good afternoon. Ah, uh, I hope you guys will invite more people tonight. Um, continuation po ito ng technical analysis natin no, kahapon. And advanced training pa rin po tayo. Good afternoon po, Sir Eduardo. Uh, Sir PJ, kumusta po? Ayan, parang si Sir PJ was uh, an attended at uh, participant na natin before, no? Ayan, welcome po sa mga bagong pasok. ah uh, si Sir Milesio, si Sir Luis, Ayan si Sir Donaldo. Ayan. Guys, thank you at uh, ginagamit niyo po 'yung inyong mga complete name kasi po sa certification po natin, magbibigay tayo ng certificate. Uh, gagamitin po natin is 'yung real name ninyo. Siyempre naman po ang hirap naman gamitin minsan po ang gamit na pangalan sa ating uh, webinar, is minsan Samsung, minsan iPhone, ganyan 'no. So at least for Formality din po and uh, siyempre professionalism natin. Kailangan din po natin gamitin yung tunay nating pangalan. So, again guys, uh, supposedly, uh, hindi pala supposedly, last day po ng ating 20% deposit bonus for today. So, uh, nag-start po tayo niyan uh, May 8 of this year and na-extend po ng from July up to October. So last day po ngayon. So kung sino po yung gusto mag-deposit, mag-deposit na kayo kasi meron tayong malaking event this coming Friday. So yung mga may deposit lang po ang pwede nating makasama sa live trading natin with Pastor Shem. Okay, so guys, I hope you will understand. It's it's not our uh uh. It's our ano po uh aim po and goal na makapag-participate po tayo. Bakit? Kasi live trading na po tayo. And ipapakita po doon yung isa sa pinakamalaking event na lagi pong inaabangan ng mga traders. Bakit? Malakas po ang galaw pag may non-farm payroll. Ano ba yung non-farm payroll? I-discuss po yan ni Pastor Shem bago tayo tumalon ng live sa ating uh, trade, ang uh, trading account on Friday. Okay? So guys, I hope you will uh, open your account um, with us Dick mail, and ayan po si Ma'am Kathleen. Ma'am Kathleen, paki-share ulit yung Facebook account mo para ma-reach out kanila if they would like to be assisted. Okay? Uh, para even sa demo account makapag-assist po sila. Ayan po. Welcome Pastor Shem. Ayan. Para even sa demo account ma-assist din sila kung paano mag-create para makapag-practice naman po sila. Okay? Then, ano pa bang announcement? Ayun, sabi ko nga po, October 31st yung ating uh, last day, which is today, ng ating deposit bonus na 20%. So, dun sa mga nakapag-avail, I hope you enjoyed the 20% and I hope na na-withdraw ninyo, no? Together with your profit. Ayan, kasi po, uh, to be uh, fair naman, no? Meron kasi po mga broker na nagbibigay po ng deposit bonus pero non-withdrawable. Okay so na discuss ko po yan during sa ating beginners training na may mga market maker talaga na nagbibigay ng bonus up to 100% but uh, it's just a virtual account or virtual money pero you cannot withdraw your uh, that particular amount okay then ano pa ba ang announcement anyone ayan guys muntik ko na namang malimutan yung at naka-receive po ba kayo yung mga bago at uh, mga hindi naman luma no yung talagang existing clients ng Tikmil meron po kasi tayong TikTok uh, reels or YouTube videos contest ano po ba ito gagawa lang po kayo ng one minute presentation uh, wait lang po ha sandali lang po give me five seconds Ma'am Kathleen, pakitawagan si Ma'am Ethel. She is calling up right now. So Facebook. Guess, okay, Facebook. thank you. up. Okay, bye-bye. Bakit ba ako nagbabay? Ayan. Pakitawagan na lang muna, no? Ika-cancel ko na lang muna. And then, uh, ikaw na lang muna mag-call sa kanya. So, yun guys. Yung ating uh, Reels and TikTok video uh, and YouTube uh, contest, meron po yung prices, ha? May cash and aka uh, trading account price po ang makukuha natin dyan. So, ang request lang po natin is within one minute. Uh, mag-ano po tayo, mag-create ng video. Paano? Actually pag kinlik niyo po yung email, uh, kasama doon yung terms and conditions, ano yung ano, ano yung magiging uh, uh, flow kung paano po kayo makakasali, ano yung magiging criteria para manalo naman kayo. So guys, I hope you will participate. Again, this is real money. You can withdraw part of it kasi kasama po sa terms and condition. And then part of it, magiging, kasama, uh, magiging trading account po ninyo sa Tickmill. Alright? So if you have questions, uh, meron naman po tayo, uh, message nyo lang po kami and kay si Ma'am Kathleen para po, ano, para ma-explain sa inyo. Guys, uh, kesa naman po mag-tiktok tayo na, alam ko binabayaran po tayo ng Facebook, no? I'm not really sure how much at kano kakarami yung reach or yung in yung followers bago kayo mag magkaroon ng mga star stars na ganyan no sa atin naman po as long as mapili na kung paano kayo mag-trade kung bakit tick meal anong meron sa tick meal yung mga ganyan para po mai-post natin and if post niyo po yan sa Facebook account niyo as in sa uh, personal uh, Facebook account then i-send niyo lang po sa Messenger itatag niyo po yung tick meal PH no as the Facebook group then para makita po at ma-view natin yung mga TikTok videos ninyo so i hope you guys will participate okay Uh yesterday uh, I'm so happy to uh, uh, na sabihin share sa inyo na we are almost uh, more almost 100 yesterday participants. So I'm looking forward na we will have the same participant or more participant for tonight. Ibig sabihin marami po yung na share natin sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak and uh, marami rin pong interested na makaalam. So uh, again, ang webinar po na ito is free. No? wala pong bayad. So, kung ano po yung mga i-deposit niyo on Friday or before Friday, yun po ay para sa inyong sariling account. Hindi po natin ibinabayad yan sa webinar na inatenan ninyo or sa Tickmill for whatever purpose. Kung hindi, ito po ay pag-open ng sariling yung account wherein kayo po ay mag-trade sa uh, magpa-participate sa Forex trading with the platform po na ang gamit ay Tickmill. Okay? So, Ah uh, guys, uh, welcome no Ulet, Mam Leng, welcome and it's nice to see you again. Namiss ka namin. Ayan, and uh guys, maraming marami pa tayong pag-uusapan at uh, pag-aaralan ngayong gabi. Excited po ako kasi yung speaker po natin no, fresh from ano yan, uh graduate po siya kasi kagagraduate po niya and uh, since bago pa siya mag-graduate talaga nag-participate na siya sa forex trading and maganda po yung outcome and mga results niya so far. And nakaka-encourage po, nakaka-motivate kasi ba at his young age, talagang ang focus niya is forex trading. Sabi ko nga po sa inyo if naalala niyo sa mga kwento ko before no, yung aking pong youngest son when he started trading forex, he was only 12 years old. Hindi po 'yan kwentong kutsero, but it's really true. And uh, so I know na kaya pong maintindihan, lalo na po yung mga bata ngayon, kabataan ngayon, instead of them using their phone or playing on uh, playing games on their cell phone, might as well uh, encourage them to study Forex. And at least hindi man mag-live account, at least mag-demo account sila para ma-practice yung patience, yung discipline, and yung emotions nila no para ma-control or ma-manage yung risk din nila. At least may guidance po ng mga parents. That's why uh, pinag-aaralan po natin ang financial literacy para po mai-mai uh, mai impart natin sa mga anak natin and tayo rin of course uh malaman din natin or ma-practice natin personally okay so guys 601 na uh yung kahapon natin na topic no it will be available yung mga videos po yung advanced training i could send it to you guys just drop your email address after the after the webinar but yung lahat po ng advanced training starting tomorrow please make sure that you are a registered client of TickMill. ibig sabihin makakareceive lang po kayo ng advanced training sessions na recorded webinar natin provided po na kayo po ay registered client ng TickMill. meaning nag-upload po ng uh, valid ID at proof of billing sa inyong uh, sa inyong account or sa TickMill para po tayo ma-consider and then pag na-approve sorry pag na-approve considered na po tayo as a registered client ng mail And then from there, pwede na po tayo makahingi ng request for the recorded video for the advanced training naman po. Okay? But the beginner's training is available, no? Anytime I could send it to you or Ma'am Kathleen will send it to you pagka po ni-request natin. Uh, okay? Ayan. Paano daw yung registration? Okay. Uh, Ma'am Kathleen, you can uh, also assist them. No? Pero uh, sasabihin ko na rin kung paano. Just go on tickmill.com. Then create account. Ayan, create account. And then uh, follow na lang po natin yung instructions. Ayan, create account. Of course, tickmill socials po yan. Then in, in, input po yung mga information ninyo. And make sure yung, yung address na gagamitin po natin for uh, uh, accounting nyo sa registration is the same address na meron kayong uh, billing statement or bank statement or barangay clearance no na magagamitin niyo as proof of billing. Ayan, basta same address po. Kung let's say ang proof of billing po niyo ay ibang address pero yung uh, yung nasa valid ID niyo is magkaiba rin no? Pwede naman po kasi ang valid ID is serve as pro ano po? uh, identification. Okay? Uh, pero po ang proof of identification. Pero pagkabiling address po yung gabit natin, proof of address, basta kung saan po kayo nakatera ngayon. Or kung ano yung address na meron kayong sa billing statement, yun na lang po yung gamitin niyo para hindi na po kayo malito. Okay? Uh, online lang po ang registration, Sir Aaron uh, Fider. Uh, online lang po. Wala po tayong face-to-face. -face. Online lang po lahat ng ating uh, registration. All right. So, guys, uh 604 na and uh ito po yung isa dun sa possible na kaibahan po ng ChickMeal, no? We do recognize and uh respect your organizations, your faith, your religions, no? But please do allow us to pray before we start the webinar. And I hope you guys will still invite people to join us tonight para po makontinue natin yung, yung ating uh what they call this, pag-aaral. Kasi nga po, mas maganda po na makumpleto ninyo. And yung five na webinars po na maate ninyo, that's the only time na makaka-receive po kayo ng e-certificate from TICMIL. And legit po yan ha. Hindi po yan basta gawa-gawa lang. It has our logo and our signature as the, as the country manager, your your uh, Suli, and the uh, speakers po ng TICMIL. Okay? So, Siguro, we better start na. So, may I request uh, Pastor Shem Uh, to lead us to open the webinar with a prayer. Po. Thank you. Pastor Shem, is he around? Yes, ma'am. Okay. Dito. okay. okay. Dito. mute pala. Dito. Ah, Dito. Sige, sige. Thank you. Dito. At tayo po ay mag-inunin. Diyos, kami po ay kapasalat sa panibago namang opportunity na tinagkalobo sa bawat isa so, sa amin. Matuto sa pagtuturo ng Panginoon ni Sir A.R.O. Texon. Si Pansari, Pag-ingang dalangin ng Panginoon ang iyong patuloy na bibigay sa amin ng uh, wisdom nawaan ng Panginoon ang mga ito sa amin, ma-apply mga uh, trading journey, Panginoon God. At nawa ay, patuloy mo kaming pagpalain o tingin uh, ang aming mga desire uh, na, -na, -na, na Nawa Panginoon, ito ay kapurihan para sa ilamang at sa ilamang o Diyos. nawala yata si pastor but anyway so thank you guys and uh, naputol yung prayer so yes lord guide us po sa aming pag-aaral uh, ngayon and uh, uh, provide po and uh, guide po yung aming speaker for tonight. Give him wisdom and knowledge and all of us also as listeners and participants of this webinar. We give you back all the praises, Lord, in Jesus' name. Amen. Ayan. Sorry, Pastor, medyo nag, ano po, nagka-problema yata tayo sa internet connection, but uh, it's okay po. Ayan. So, guys, I'm excited kasi uh, bakit po? Yung ating guest speaker for tonight, as what I've mentioned earlier, uh, siya po ay... Uh, Unigrad, pero mas pinili po niya yung ang pagtuturo ng forex trading at pag-aaral ng forex trading no so uh, naging uh, I, I am proud na sasabihin po natin na siya po ay homegrown thick mill uh, broker. Ibig sabihin talaga na practice at nakapag-aral po siya ng mabuti sa ating uh, Uh, company because of this webinar na, na ginagawa po natin for two and a half years now. So imagine guys, sabi nga natin hangga uh, the only thing na ma mas ma-perfect or magiging successful ka if you are focused and at the same time you are persistent And uh, yun nga, uh, yung discipline mo nandyan din, no, bago ka maging successful sa isang bagay na gusto mong gawin. So nakikita ko po sa batang ito na ano po, uh, yung persistence is nandun, no? yung encouragement, yung motivation nandun din sa puso niya. And he's on fire when it comes to forex trading, kung paano magturo at paano rin po mag-analyze ng trading. So um uh, sabi ko, without further ado po, let's welcome and let's... Uh, uh, greet our guest speaker for tonight, Sir Aaron Texon. Hello, Sir Aaron. Good evening. Hello, Pamansari. Good evening sa inyong lahat, sa mga nag-attend. Maraming salamat ulit sa pag-attend nyo sa ating uh, ikalawang advanced webinar sa Technical Analysis 2. So, kagaya ng sinabi ni Ma'am Sally, so I am Aaron Texon. So, I am 26 years old and Fresh college graduate po ako sa course na education. So, marahil masabi niyo, o dapat teaching ang ginasikaso nito. <laughs> ano po? So, yung trading, hindi naman talaga siya kailangan na finance or business. Yung educational background nyo, basta gusto nyo ang isang bagay, pwede nyo yan matutuhan. So, lahat tayo pwedeng-pwede matuto mag-forex. Okay, so kung paano ako napadpad dito, <laughs> dati nung fourth year college ako, konting ano lang, kwento-kwento, Ah -kwento, uh, nakita ko yung tickmail sa Facebook and eh, nag-join ako, sabi ko, ano kaya itong Forex? Then nakapag-attend ako sa ganitong webinar. So nung nag-attend ako, sabi ko, ang ah, maganda. Tapos malinaw yung explanation ni Ma'am Sally, nag-gets ko kung ano yung Forex trading. Then hanggang sa nagpad ako doon sa GC noon. So noon may uh, group chat pa sa Messenger yung Tickmill. And doon nag-start and nakapag-interact lang ako sa mga members doon and nag-share ng mga ideas hanggang sa natuto, nag-improve tapos hanggang nandito pa rin ako and sa ngayon speaker na ng Tickmill. So salamat kay Ma'am Sally sa opportunity na ibinigay sa akin. So marahil excited na kayo guys, hindi na natin papatagalin kasi uh, mga 40 slide ang itatakil natin sa Technical Analysis 2 So baka hindi natin abutin sa oras So simulan na natin yung uh, webinar natin sa gabing ito May nakikita po kayo sa screen Peran po. Ah, okay na, okay. Okay, so continuation pa ito ng technical analysis 1 kahapon na tinakil sa atin ng ating speaker na si Sir Shem. And marahil marami na kayong natutuhan. And ako din, so madami akong natutunan kahapon kasi nag-attend din ako. So ngayon, mas dadagdagan pa natin yung knowledge nyo sa technical analysis. So, ano ba ang mga aasahan natin sa webinar na ito? Okay. So, in this webinar, you will learn about four topics. So, ang una yung market structure. Ano ba yung market structure sa forex? Mahalaga ba ito? Makakaapekto ba to sa pagde-decide namin whether uh, either buy or sell kami? And pangalawa yung key levels. So yung key levels tutulungan tayo nito para mahanap yung mga zone o mga levels sa chart kung saan kayo pupwesto ng trade. Okay, kung saan. And next yung candlesticks. Ito naman yung tutulong sa atin paano tayo mag-decide kung kailan papasok ng entry. So, sa key levels, doon tayo sa saan tayo papasok. And ikatlo, kung kailan tayo magi entry And yung ikapat, kapag nakapag-entry na tayo, saan tayo maglalagay ng mga TP and SL. So, lahat ng yan ay pag-uusapan natin sa webinar na ito. So, siguro excited ng lahat na ah uh, simulan natin yung ating webinar. Okay, so first topic that we are going to discuss is about the market structure. So, what is the market structure? So, market structure in Forex is the framework that describes the relationship between buyers and sellers in the global foreign exchange market. It is the behavior, condition, and current flow of the market. it highlights support and resistance levels, swing highs, and swing lows. So from the word itself, market structure. So ito yung structure ng market. So sa structure ng market, dito mo makikita yung pangkalahatan, yung body, yung parts ng chart, and yung mga swing highs and swing lows. O kaya yung mga tuktok at yung mga dulo sa baba, yan, lahat 'yan makikita natin sa market structure. And bakit mahalaga? So what is the importance of understanding the market structure? So, understanding the market structure is essential for us, the traders, as it provides clues to market sentiment and potential price movement. So kapag alam natin yung market structure, matutulungan tayo nito na magkaroon ng hint or clue kung papunta ba saan yung presyo. Okay. So ngayon, may tatlong types of market structure. So marahil alam na to ng iba, yung tatlong trend sa forex market. So meron tayo, guys, na tatlong trend. First is the uptrend, second downtrend, and number three is the range or sideways. So, ito yung mga trend sa market. So, in the bull market, we always look to buy dips. Sabi so, sabihin kapag uptrend, pataas. Bull market, bullish market. Yan ibig sabihin, pag sinabing bull market or bullish market, pataas po yan, uptrend. So, ang hahanapin lang daw natin, buy. Okay. Kapag bear market naman, bearish market or downtrend, we always look to sell highs. Okay. Sell lang ang hanapin. So sa market structure pa lang, may idea na kayo kung magbabuy or sell kayo. Kung uptrend, buy lang. Kung downtrend, sell lang. Okay. The more na simple yung ah uh, mga consider natin na confirmation sa market, mas simple yung pagde-decide natin ng entry. And sa range market naman, we can buy or sell. Okay, mamaya, makikita nyo, isa-isa natin yan para mas detailed. So, unahin natin yung unang type of market, which is the uptrend or bullish market. So, paano ba masasabi ng isang market ay bullish? So, pagharap nyo sa chart, gusto nyo na mag-trade. Nakita nyo, magulo yung mga candles. Ano kaya to? Uptrend ba to? Downtrend? Ano kung gagawin ko? Magbabay ba ako? Magsisell? So, ito yung uh, structure ng uptrend. So, a bullish structure is defined by a series of higher highs and higher lows. Okay. So, dito sa chart natin, may dalawa tayong illustration. Sa left side, ito yung line, line na uh, illustration. And then, ito sa right part, eto yung uh, actual or real chart okay so makita natin dito sa puna ito una high and low okay ngayon nag-create ng panibagong high ano nang tawag diyan higher high okay yung hh bakit siya higher high kasi yung high na to mas mataas sa naunang high. Kaya tinatawag siyang higher high. Mas mataas na high. Okay. And yung higher low, ganun din. Ito yung unang low, may panibagong low na mas mataas. Kaya tinatawag siyang higher low. And series yan. Ibig sabihin sunod-sunod. After yan, higher low, another higher high, another higher low, another higher high. So, yan yung structure ng isang uptrend. So, mas madali tingnan dito sa line kasi isang guhit lang. Pero kapag nasa real chart na kayo, hindi ganyan. Walang ganyan. So, eto, makita nyo. Eto yung high. Eto yung low. Eto yung higher high. Higher low. Higher high. Higher low. Higher high. Pero pag tinignan nyo, masyadong choppy. Ayan. Pag sinindan nyo hindi kagaya nito na napakalinis. So, para malaman nyo kung alin talaga yung mga higher high and higher lows, tingnan nyo lang yung body. Kung yung buto. Yung skeleton. So, titingnan nyo lang saan yung mga umiikot na part. Na main. Na clear, obvious. Okay? So, ito yun higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, and higher low. Ay, eto yun. Okay. So, kaya, para hindi kayo malito, tingnan nyo, i-zoom out nyo yung chart nyo, tingnan nyo yung buong structure body. Doon kayo mag ng higher high and higher low sa uptrend. Mamaya, mas detailed pa yan na i-discuss natin kung paano magiging masasabi na higher low na siya. O paano masasabing higher high na siya? So, mamaya, mas detail natin yan na itatakel. So, ang next market ay downtrend or bearish market. So, yung bearish market naman is defined by lower lows and lower highs. So, kanina, higher highs and higher lows. Pataas kasi siya, kaya higher yung ginagamit. So, ngayon, gagamitin naman natin yung lower. So, mauna, na, yung low, high, lower low. Bakit lower low? Kasi itong low, mas mababa siya compared dito sa naunang low. Kaya tinatawag siyang lower low, pababa. Okay? Tapos sumunod, mag-create ng another high, ang tawag na lower high. Kasi itong lower high, As, ay mas mababa dito sa naunang high kaya lower high and series ulit susundan ng another lower low another lower high, another lower low. So, kapag nakita nyo ang chart nyo, ganyan, yung gusto nyo i-trade na pair, that means that is a downtrend market. And anong hahanapin natin? Sell only. Doon sa uptrend, buy. Okay? Ito yung example sa real chart. Dito sa right picture natin, so ito yung low, ito yung high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Okay, pag nakita yung ganyan market, huwag na kayong mag-isip. Ano yung sabihin nun? Huwag na kayong mag-isip ng uh, trade kung buy o sell. Sell agad. Pero mamaya, i-detail natin. Basta-basta ka na lang ba mag-sell for get downtrend? Or may mga lugar dyan o level na high probability na dun ka po pesto. So mamaya, itatakil natin yan. Binibigyan ko lang kayo ng konting bird's eye view para ma-excite kayo. Okay, yung ikatlo natin, yung range or sideways market, eto naman, hindi siya uptrend, hindi downtrend. So, yung range market ay shown by equal highs, equal highs, and equal lows. It is called a sideways trend. So, ano yung ibig sabihin nun? So, yung mga high niya and mga low, halos magkakapantay, magkakalevel. Hindi siya uptrend, hindi trend So, hindi ibig sabihin, pero hindi ibig sabihin, guys, na dapat magkakapantay talaga yung taas. Hindi ano. Kasi sa illustration dito, magkakapantay talaga. So, yan ang equal highs, equal yung high niya, and equal din yung mga low. Market, Kasi makikita natin sa actual market, hindi ganyan. So katulad nito, ito yung high nito. Ito, mas mataas siya dyan. Ito naman dito, ito. Pero kung titingnan natin siya sa zone, halos magkakapantay yan. Ito din sa baba, magkakapantay yan. tinatawag yan na range market. And paano siya i-trade? Kasi kung downtrend sell, kung uptrend buy, dito pwede mo siya i-buy and sell. So, dito sa baba, dito ka lang magbabay. Kapag pum pumasok yung price dito, sa nilagay yung support, mamaya malaman natin sa key levels, itong support. Tapos yung resistance naman dito, every time papasok dyan, dito ka magsisell. Every time papasok dito yung price, dyan ka magbabay. Parang madali lang ano. Pero pag nasa chart na kayo, mahirap yan. And dinidisregard, ako personally, dinidisregard yung mag-trade kapag range ang market. market Kasi after a range or consolidation, yung tawag ditong iba, magkakaroon yan ng malakasang continuation or spike. So, pwedeng upside or downside. So, hindi mo alam. Hindi natin alam saan. So, mas better na umalis ka dyan. Ako, kapag nag yung isang pair, umalis na ako. Hanap ako ng ibang pair. Kasi, hindi mo matitrade yan ng maayos kasi magulo nga. Pwedeng tumas yan, pwedeng dito lang sa gitna, tas tatas ulit, tas dito lang konti, bababa, tas tatas ulit, so sobra, babalik. So, madalas may SL ka dyan kapag ganyan. So, paano ba siya i-trade? So, para i-trade yan, hintayin yung ma-break yan. Halimbawa, ma-break to sa taas, o, dyan ka mag decide Pag ma sa baba, dyan ka mag decide Okay? Pag nag range siyang market, out muna. Pero kung gusto nyo i-try, pwede naman. Basta sundin nyo to buy low, sell high. Lagi lang kayo magbabay dito, sell dyan. Huwag kayong mag enter sa gitna. Kasi malamang, madalas kayo dyan may SL. Okay. So, ngayon, pag-usapan naman natin yung BOS in Chok. So, baka nag nanonood kayo ng video sa YouTube or nagbabasa sa internet, narinig yung mga BOS and Chok. Ano kaya itong BOS? Ano kaya itong Chok? Nabulunan ba ito? <laughs> chok lang, ano? So, yung Chok and BOS ito yon So, una, yung BOS or yung break of structure. Ito yung ibig sabihin ng BOS. Break of structure. So, may na-break na structure. So, it means the break of higher high in the bullish trend or sa uptrend. And in the bearish trend, it means the break of lower low. So, saan ba to? So, kaya may illustration tayo dito sa baba para mas maintindahan natin. So, sa uptrend daw, Masasabing break of structure kapag nabasag yung last higher high. So ito, ito yung sabihin natin, ito yung last higher high. Then ito yung last higher low. Ngayon, kapag dumaan yung presyo pataas, nilagpasan yung top nung candles dito, eh yan ang sinasabing break of structure. Okay? Yung mga higher high Diyan ka magbibase. Hindi dito sa higher low. Dito sa higher high. And kapag after higher high, bumalik, nag pull back, and tumaas ulit, nilagpasan ulit yung tuktok, another BOS. Okay? Break of structure kapag binabasag yung mga higher high sa uptrend. Okay, sa downtrend, paano naman siya? So sabi dito, mga lower low ang binabasag. So ito yon kapag binasag ang lower low, nilagpasan siya ng presyo, yan ay tinatawag na break of structure. Eto. Yan. Kapag nag ang lower highs, bumaba yung presyo, nilagpasan yung last na candle dito, tinatawag yan ng BOS. Another lower high, another break of structure. Okay? Standa nyo lang, sa bullish, high high ang dapat basagin para mag-BOS. Sa downturn naman, lower low ang kailangan basagin para masabing BOS. Okay? Nag-gets ba, guys? Kung may tanong pala kayo, ah, uh, pwede kayong mag-chat. Baka masagot natin. And pasis na lang po sa ating mga panelists kung hindi ko siya mabasa. Okay, so far wala pa naman sigurong tanong. Okay, so malinaw siguro. Sana malinaw at naunawaan nyo. Okay, so dito naman tayo sa change of character, sa chok. Kung ang BOS madali lang na makita, ito medyo mahirap yung chok. Bakit? After the break of structure, the price will reverse to change the trend. In the case of a bullish trend, the price will break the higher lows. While during A bearish trend, the price will break the lower highs. Okay, so kanina, higher high and lower low, yung binabasag si BOS. Pero sa chok, hindi. And paano siya masabi? In simple terms, yung chok po is a sign of reversal. Okay, sa ibang term, tinatawag tong trend shift. Ibig sabihin, when you say shift, okay, paglipat. O, paglipat ng trend. Ibig sabihin, galing siya sa isang trend, lilipat na siya sa isang trend. Kung galing siya sa uptrend, magiging downtrend na yan. And yung downtrend, magiging uptrend. So, mahalaga ito na malaman natin kung paano or na malaman natin yung mga change of character sa market kasi may iwasan natin na ma -fake. Kasi sabi natin, downtrend, panay-sell kayo, pero nagkaroon na pala ng bullish shock. Panay-sell pa kayo tapos lumipad yung presyo, tapos katapos ng ilang araw, after na pala. So, wala tayong kaalam-alam. So, eto yung kailangan natin, yung chok para malaman kung magre-reverse na yung price. Okay, so paano ba to gawin? So, eto sabihin natin, itong nasa left, left side, ito yung bearish chok. Itong sa kabila, bullish chok. Okay, bearish pababa, bullish pataas. So, saan daw tinitingnan tong chok? So, alimbawa dito, ito yung higher high, higher low, na break of structure, another higher high, another higher low, tapos binasag, another break of structure. So, eto na yung panibagong higher high. Okay. So, ano ang expect natin sa isang uptrend? So, expect natin, pag pullback, pag create ng higher low, magkukontinue ulit. So, ang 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 expect natin after pullback ko continue ulit patas kasi uptrend nga pero nakita natin hindi ganoon ang nangyari Imbis na basagin yung higher high after pullback dumiretso siya pababa and yung higher low ang binasag niya or dito nag BOS so kapag nangyari yan sa isang uptrend binasag yung higher low imbis na yung higher high yan ang tinatawag na choke change of character. Kapag nagkaroon ng change of character, ito yung first hint o clue na sasabihin nyo sa sarili nyo, nako, nag-choke na. Yan ang sign na possible mag-reverse. Possible pa lang. So, paano natin malaman kung talagang mag-reverse -re na siya? After choke, kailangan sundan ng first break of structure yung choke. Okay, so nag-pull back bumagsak yung last na lower low nagkaroon ng BOS o break of structure. Etong dalawa, ayan yung solid confirmation natin na okay, talagang bababa na to. Okay kasi minsan kahit nag-chok, nabasag yung higher low, babasagin ulit yung higher high. Okay, so itinatawag yan na fake change of character. Kasi kung nag-e-entry agad kayo after choke, nag-sell agad kayo. Kasi sabi ni Coach Aaron, pag choke, bears na eh. Nag-sell agad kayo after choke, eh, lumipad. Okay, na-fake kayo. So, ang pinakamaganda na approach niyan, after pullback, doon tayo papesto ng sell. Okay? And expect it to go to downside. Okay. Yung iba, ang ginagawa, inihintay muna itong dalawa. Yung choke and first viewers. Pag nangyari yan, alam na nilang talagang bababa. Para sa mga conservative trader, may mga ganun. Talagang mabusisi sila. Gusto nila safe talaga. So, after pullback, dito sila papesto ng sell. And expect na yun ang magkukos ng second break of structure. Dito pwesto yung iba. Pero kung medyo kabisado nyo na, pwede na kayong pumesto dito. So, mamaya, itatakil natin paano mo masabi na dito yan ihinto. O baka doon. O baka dito lang. Tapos bubaba na. So, ano yung mga sign na hahanapin natin dyan para masabing tutuloy siya pababa o baka tutuloy sa taas. Okay? So, yan yung... Bullish chok. So dito naman tayo sa bullish chok. Ito. So dito naman, lower lows, lower highs, bumagsak, break of structure, tumaas, another lower high, bumagsak, another break of structure. So ito na yung last na lower low. So ito na. So ano expect natin sa so, isang downturn? Expect natin after a pullback, babagsak ulit. Kasi nga, down Pero, imbis na basagin yung lower low, ang pinili niyang basagin, yung lower high. Kapag nilagpasan niya yan, eto na yung chok sa bullish. Kasi kanina, eto, sa bearish. Okay, so, kapag nag na yung price, dapat alert na agad yung isip niyo. Okay. So, hindi muna ako magsisell. Tight down to. Kasi, pwedeng mag-reverse throw anytime. So, after choke, magpo-pullback yan. After pullback, dyan tayo papesto ng buy. Okay? And kapag nangyari yung first break of structure after a choke, okay, solid yan. Solid yan na confirmation. Okay. Pero hindi ibig sabihin guys, palala lang, lagi kahit anong strategy, wala pong 100% sa Forex. Baka nag na ito yung parang magic strategy, wala no. Kailangan nyo pa rin uh, tanggapin ang reality na kahit gaano kagaling, kahit gaano kaganda yung mga confirmation natin, may time talaga may SL tayo. Malolos. Part yan ng trading. Hindi pwedeng hindi tayo malos. Walang ganun sa reality. Ano? Pero, ang kaganda lang, kapag marunong tayo nito, medyo bababa yung chance na malos tayo. Okay, kasi may idea tayo ng mga nangyayari sa market. Okay, so may tanong ba sa change of character or sa BOS and choke? Ayun, anong time frame mas effective bang choke or applicable sa lahat ng time frames? So magandang tanong yan, Sir Paul. Ito talaga yung hinihintay kong tanong. So sa choke po, sa experience ko, maganda siya tingnan sa one hour time frame. <laughs> Pero pwede siya makita sa 5 minutes, sa lahat ng time frame. Kung scalper kayo, pwede niyong bandayan ng 5 minutes choke. Okay? 5 minutes choke. Pero kung gusto niyo medyo safe and mahaba-habang biyahe ng price, gusto niyo malaking profit, pwede kayo tumingin sa 1 hour. Sir, so 4 hours. Lalo na, katulad ni Ma'am Sally, sa 4 hours in daily, tumitingin. Kapag nangyari yan na choke sa mga time frame niyan, baka weeks or months bumabiyahe yung presyo. Full reversal talaga yan kapag higher time frame. Pero kapag mababang time frame lang, mga pansamanta lang ano lang yan. Uh, reverse. So kung scalper ka, 20 pips, 30 pips, exit ka na, pwede yan. So kahit scalper kayo guys, magagamit nyo to. Para hindi kayo nang humuhula. Uh, alam mo, nakita nyo, bung bulusok yung price. Pababa na pababa. Kasi isipin nyo, ano kaya tatas na to? Kasi ang tendency natin ng mga trader, kapag masyado nang bumagsak, expect tataas. So, alisin po natin sa isip natin 'yon, ano? Kasi kapag trending ang market, hindi hindi mo 'yan mapapataas agad. Kung pababa, katulad ni gold nung last last week, 'di ba? Halos buong buong linggo bumabagsak. So, kung nagbabay kayo diyan, wala man lang kayong idea, So malamang masusunog talaga ako niya. So na nasunog siguro ng mga pagbaba ni gold. Tapos ngayon naman, taas naman si gold ng taas. Okay. So kapag nagsisal kayo ng walang dahilan, wala kayong confirmation, malamang prone kayo na may SL. Okay. So dapat equip tayo ng knowledge dito. So hanapin nyo itong change of character. Kung gusto niyo mag-counter trading. Okay. Gusto niyo mag-buy sa downtrend. Gusto niyo mag-sell sa uptrend. Hintayin niyo yung mangyari yung chok. Doon kayo po mes, Para mas safe. From one hour time frame, ang entry ba natin is sa 15 minutes or 5 minutes? Okay sir, pwede po yan sir Joseph. Pwede po kayo mag-entry sa 15 minutes and 5 minutes. Okay, kasi yung pag-entry, mas maganda sa lower time frame. Kasi makikita mo yung detail sa lower time frame. Okay? So sa trend, uh, sabihin ko na pala, sa trend, para malaman kung uptrend, downtrend, sa trend, pwede po natin gamitin yung weekly, daily, and 4H time frame. So pwede po natin yan isulat or is screenshot natin yung mga slide dito sa presentation natin para may babalikan tayo. Kasi advance to, baka, baka mamaya makalimutan na. So pwede nyo i-take note kung may mga papel kayo dyan. Sa trend, pwede natin gamitin ng weekly, daily, and 4-H. Sa trend. Trend lamang. Pag-i-entry na tayo, gagamit tayo ng lower time. Pwede tayong gumamit ng 5 minutes or 1 minute. Kahit 1 minute, pwede. And 15 minutes, 30 minutes, 1 hour. Okay, sa entry, pwede yan. Okay, sana nasagot ko yung mga tanong nyo. Okay, kung wala na, proceed tayo sa next. Ayun, may rules pala tayo guys. Sa BOS and chok Ito na. Para hindi tayo masabing ma-fake. Baka fake CHOC lang yung nakita ko. Okay. So, ito yung rules. So, sa BOS, madali lang. Kasi katina, tinakilan na natin. Sa uptrend, kapag na-break yung higher high, kapag high, na-break yung higher high, yan yung BOS. Sa downtrend, kapag na-break yung lower low, yun yung BOS. Daanan lang siya. And note, Tingnan nyo itong note natin. A week of the candle that broke the last higher high or lower low can be considered as a break of structure. So kahit pala week ng candle yung dumaan, dumaan lang, nilagpasan lang kahit konti, yung last na higher high, uh, higher high and higher low considered na as a break of structure. Okay, sa bearish, yung lower low. Kapag dinaanin ng candle, kahit weak yan, pwede nyo nang sabihin na okay, break of structure. Okay. Pero sa choke, hindi pwede. Kasi sa choke, a valid chok, sabi sa note natin, a week of the candle that broke the last higher low or lower high cannot be considered as a choke. Bakit? Ano dapat? It must be the body of a candle. Okay. So, hindi pala pwede ang week. So, dapat body ng candle. So, natakil na ni Sir Shev yung body ng candle kahapon. So, sana, alam niya. Pero mamaya, pakita natin kung medyo yung mga hindi pa nakapag-attend. So, titingnan natin yung real example. Ayan. Eto, kinuha ko to kay gold. Eto yung, eto yung nangyaring chok, August 23, 8pm. So, nag-downtend siya mula at 27 days siyang downtrend si gold. Mula July 27, 27 days siyang pababa na walang chok, na bullish chok na nangyayari. Kahit tingnan nyo guys, sa chart nyo, walang bullish chok na nangyayari mula July 7 hanggang August 22. So, nangyari yung bullish chok August 23, 8pm. etong may araw na to. So, pano na sabi na chok to. Okay. Sundan natin yung rules. Okay. So, nakita natin down 10. Okay. Pababa yung market. A series of lower lows, lower highs. So, yung last lower low, uh bumaba yung presyo, binasag. Ito break of structure. Break of structure yung lower low. Ito yung panibagong lower low. Pagtaas, pagbaba another break of structure tapos ito yung last lower low kinuha pa yan so kung i-zoom natin ito ayan so kinuha pa ayan sabi ko kite week considered as break of structure okay so nung na break to ito yung last lower high Mamaya explain ko guys, paano ba titingnan to na siya yung last lower high? Kasi baka mali, sa karamihan ng mga candles, kaya dito yung lower high? Mamaya, itatakil natin. So, nakita natin na yung last break of structure nangyari dito. And ito yung last lower high. So, kasi ito, alisin natin yung iba. Ito. Lower, lower low, lower high, lower low. Ayan, ayan, tas lower high ito yung last break of structure So dapat expect natin after nito pag pull back babagsak ulit di ba kasi down pero tingnan nyo kung anong ginawa ni gold imbis na niya ulit yung last na lower high a uh, lower low ito na kasi yung last na lower low kasi nagkaroon ng break of structure hindi na siya ito na so pag pag turnays yung dulo ng candle nito hindi yan na break nito Imbis na i yan, etong lower etong dulo ng candle ang break. So, lumipad siya doon and nag-close ito. Pag natin, body ng candle yan. Hindi yan wick. Ayan. Body ng candle. Sabi natin sa rules, kapag body ng candle na nag considered as change of character. And, sabi natin, para mas solid ang choke, anong, una nat, uh, anong sunod na dapat mangyari? First, break of structure. So, after a pullback, after a pullback, yun yung break of structure. Okay, kung sanay na kayo, makakapesto kayo ng buy dito. Pero, nahuli na kayo. Hindi na kayo naka dito. So, baka sabihin niya, ah, wala na, nahuli na ako. Hindi. Pwede pa rin kasi ang, kung mag-reverse talaga ang price, susundan yan ang BOS ng sunod-sunod. Okay, so after break of structure, higher high na, hindi na lower high. Kasi nag na eh, paikot na ganyan. No? Higher high and higher lows. So na-break yung higher high, eto na yung bagong higher high. Nag-pull back, break ulit. Eto na yung higher low. So kung hindi mo kayo nakabuy dito, pwede pa kayong mag-buy dito. So kung nag-bike diyan, ito yung time na ilang araw o linggo naman na man tumaas si gold. So hindi na natin makita sa chart na basta tumaas, lumipad nang lumipad diyan si gold. 'Di ba? So 'yun yung advantage kapag alam natin yung reversal model, yung choke. Kasi makapag-decide tayo kung magpapatuloy pa rin tayo sa dating entry natin or mag change na tayo. Kasi mag change na 'yung trend tayo as a trader, ang trabaho natin, sabayan lang yung trend. Okay? Para tayong mga surfer. Ayan. Di ba? pa Ang surfer, di ba? Sumasabay lang yan sa waves o sa alon. So, wala naman tayong nakikitang surfer na uh, sinasalubong yung wave na. So, tayo ganun din. Kapag sinalubong natin yung trend o kinontra natin, counter trade, kung paano ang isang surfer pwedeng malunod, ganun din mayayari sa atin sa trading, mas susunugan o oh, malaking loss ang tatamunan natin kasi yung trend, kinakalaban natin. So tayong mga trader, ang trabaho lang natin, sakyan lang. Sabayan lang. Kung pataas yan, eh, di buy tayo. Kung pababa, eh di sell tayo. Kapag ganun, yung approach, laging mindset natin, sasabay lang sa trend, mataas ang chance na makaka kayo. Okay? Never counter a trending market. Yan ang la laging tatanda. The trend is your friend. So, siguro narinig niya, no? The trend is your friend. Okay, so, ito naman yung fake choke. ah uh, ito, yung sample na sinasabi ko. Sa rules, dapat body ng candle yung mag-close. So, dito, nakita natin uptrend. Okay, higher high, break of structure, ito na yung bagong higher high, nag pull back higher low naging higher low ito nung mag break of structure dito mamaya detail natin yan itatakil pull back another break of structure sa higher high ito na yung bagong higher high nag pull back ulit and break of structure so ito na yung last higher high so expect natin ibe-break ulit yan dito kasi nga uptrend pero ito yung higher low Bumagsak yung presyo, bumaba dyan, nilagpasan. Di ba? Kung BOS, BOS na yan. Masasabi natin BOS. Pero, sa change of character, kailangan candle body yung mag-close. So, makita natin itong candle. Body ba ng candle yung nag-close? Na lumagpas sa last higher low? Hindi. Weak lang. So, kung nung hindi natin hinintay na matapos yung candle kasi ano, panic panic trader tayo pan, nung bumaba to, sabihin natin, one hour time frame to. Nung bumaba dito, nakita natin, nakuchok na, sell. Nag-sell kayo. Hindi nyo na hinintay na mag-close yung one hour candle. After mag-close ng one hour candle, sa taas yung body nag-close. Hindi sa baba. So, na-fake kayo. Tingnan nyo. After nung dito, tumas na ulit. Ah, di ba? So, kailangan body ng candle ang lumusot sa last higher low sa isang uptrend. Sa downtrend naman, dun sa katulad ng sample natin kanina sa gold, kailangan body din ng candle ang bumasag sa last lower high kapag downtrend. Okay, malinaw ba sa inyo? Guys, yung rules natin para sa change of character and break of structure. Opo, Sir Paul, may case ba na may choke at BOS magkasunod pero nag-fake pa din siya? Yes po. Kasi nga hindi natin market and ang market pabago-bago yan kahit na may choke, may first viewers na, pwede pa rin mag-reverse. Lalo nang nangyayari yan kapag may news. Okay? So kailangan din natin tingnan yung fundamentals yung news. Sa mga susunod na webinar itatakilan paano tayo magbasa ng news para hindi tayo masagasaan. Kasi hindi natin alam magti-trade tayo may news pala in the following hour. Kasi pag may news, hindi yan na respect yung structure sa technical analysis. Tandaan po natin yan. Pag may news, kahit napakaganda na ng trend yung structure, kapag gusto ng news, babasagin yan. Kahit gaano pa yung kaganda. So, napaka-risky po mag-trade pag may news. So, dapat laging titingnan kung may news bago mag-trade. Kasi wala. Babasagin kahit pataas ng pataas, di ba? Siguro na experience nyo na patas ng patas, full uptrend, tapos pag news, boom, bagsak ng napakahaba. Diba? O hindi siya dumaan sa proper downtrend. Wala siyang choke. Wala, hindi siya nag-bears choke. Eh, nag-BOS, hindi. Diretso bagsak. Kasi news, yan. So, hindi yan dadan sa normal. So, abnormal yung news. Okay. So, may tanong pa po kayo? Okay, may mga tanong sa question and answer. Ah, uh, yung stop loss. mamaya po pag-usapan po natin Sir Melesio yung stop loss. Mamaya sa entry po yon. Ano, isa-isahin natin. Okay. So proceed na tayo. Ito na. Para malaman nyo yung choke, kailangan alam nyo kung saan yung mga proper higher highs and higher lows. Kasi dito magdidepende yung chok nyo. So kung hindi nyo alam, sa karamihan ng candles, pa dito yung last higher low sa uptrend? And sa downtrend, sa pa dito yung last lower high? Kasi babantayan natin yung last na higher low and lower highs. Kasi kapag nabasag, ito yung babasagin para masabing chok. So ito, i natin paano yan mabasa. So, sa uptrend, nakita natin, higher high, higher low. Ngayon, ang rules, etong higher low, guys, magiging higher low lang siya kapag successfully na-break niya yung higher high. Tanda natin yan, magiging successful o magiging valid na higher low lamang kapag na-break yung higher high. Okay? okay. Tapos, para mahanap yung higher low, tingnan nyo yung lowest candle. Kahit may week yan, yung pinakamababa na candle, yan yung higher low. Kasi marami yan eh. Kung maraming candle dito, tas may isang ganyan, ito yung higher low. Yung pinakamababa. Okay, tandaan natin yan. Yung pinakamababang candle, pero dapat ma-break yung higher high. Pag hindi na-break yung higher high, wala pang higher low. Katulad nitong sumunod. Sa illustration natin, Higher high, higher low Naging higher low dahil nabasag So, ito na yung lag, uh, last na higher high Nung bumalik, tumambay Hindi, wala pang dumadaan dito So, sabi dito No new higher low Because the last higher high Hasn't been broken yet So, hanggang hindi ito nababasag Wala pang higher low So, asan yung last na higher low? Ito pa rin Okay, yan pa rin yung last na higher low. Wala pa dito. So, saan tayo magbabase ng chok? Doon, sa baba. So, kaya, pag bumaba yung pressure papunta dito, nag-close yung candle ng body sa last higher low, dyan ka magbabasi ng chok. Ito ay chok. O, oh, diba? Mahalaga alam mo yung higher low. Kasi kung tsamba-tsamba ka lang, ah, baka chok na dito. Hindi mo naman alam yung proper structure So, mafe-fake ka. Nag-sell ka na, hindi pa pala. Kasi hindi pa pala nabasag yung last higher low. Akala mo ito yung nabasag. Bumaba dito. Akala mo ito yung higher low. Tapos pag-sell mo, lumipad. Okay? Kasi nga, wala pang higher low hanggang hindi nababasag ang higher high. Pag nabasag to, in case, sabihin natin, bumaba dito, tumambay, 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 tumambay. Tapos, bare naik. Okay? Kapag binig yan, doon ka maghanap ng higher low na bago. Okay? Hamang wala pang break sa higher high, wala pang higher low. Tandaan natin yan. So, ganun din sa downtrend. Kapag ang lower low binasag, break of structure, magiging lower high. Kaya may check tayo dito. Titingnan nyo lang yung chart. Pwede nyo screenshot para may reference kayo. Ito, check na siya kasi binasag niya na yung lower low. Check na siya. Valid na siyang lower. Pero, eto, nung bumalik sa task kagaya nun, tumambay. Wala pang bumabasag dito. So, wala pang lower high. Okay? No new lower high because hindi pa nababasag yung lower low. Okay. Paano masabi to? So, may, may sample tayo dito, real chart. Kasi ito, illustration lang. So, maganda yung real chart. So, eto, So makita natin uptrend. Okay, a series of higher highs. Na bigger structure. Ito na yung panibagong higher high. Pagbalik, ito yung higher low. Kung mabasag to. So tingnan nyo, guys. Nung pumunta dito yung presyo, lumapit doon sa dulo ng higher high, pero hindi naman nilagpasan. Walang lumagpas na candle. So, did not break the last higher high. Okay? So, eh, hindi pa siya. Hindi pa siya ito yung higher low. Kasi hindi pa break. Nung bumalik, nagbreak yung higher high, baka sabihin natin, ay ah, ito yung higher low. Kasi ito yung nagbreak. Hindi. Sabi nga natin, yung lowest candle sa area bago nagbreak yung higher high, yun yung last na higher low. So, eto yung higher low. Kahit na break dyan, dahil sa area na to, aling candle ang pinaka mababa bago nagkaroon ng break of structure sa higher high. So, etong candle, mata siya kaysa dito. So, ito yung pinaka mababa. Iyan e ang higher low na last. Pero, kung binasag sana ito, kung tumas siya, binasag yan, edi ito na yung higher high na bago pag pull back, binasag ulit, siya na yung higher low. Kaso, hindi nga binasag yun. Hindi niya nagawang basagin. Kasi, kaya, yung pinakamababang candle, siya pa rin yung higher low. So, dyan kayo magdedepende ng choke. So, alimawa, tumaas yan, bumaba, tapos tumaas, na break, ito yung higher low. Pag bumalik yan, bumaba dito, binasag to, hindi yan yung chok. Ito ang kailangan niyang mabasa kasi ito yung last na higher low. So kaya napaka-halaga, guys na malaman natin kung saan yung last na higher lows uptrend. And sa downtrend, ganun din. Ayan. So nakita natin downtrend. Lower high, break of structure. Lower low, another lower high ito yung pinakamataas na candle bago nagkaroon ng break of structure. Boom. Diba? At sa grupong to, ito yung pinakamataas. Kaya siya yung naging lower high. Kung binasag lang sana neto, eto, etong grupo na to, lumusot kahit tuwik, kahit ganyan lang kaliit. Tapos bumalik. Tapos bumaba. Binasag niya yung lumusot eto sana yung lower high. Okay? Kasi nagkaroon ng break of structure pag taas, na-break niya na naman yung low dito, kaya siya magiging lower high. Okay na, nyo? So, titingnan nyo lang saan yung pinakamataas na candle bago nagkaroon ng break of structure sa lower low. Yun yung lower high. So, dun tayo magbabasi ng shock. So, kung, halimbawa, na-break to, tapos tumaas yung presyo, akala natin ito yung last na lower high, dinaanan siya, sabi natin, ah, chok na. Hindi pa. Ito yung last na lower high na kailangan basagin and mag-close yung body ng candle. Pag nag-close body ng candle, yun, sasabihin nyo, dun nyo sabihin na bullish chok na to. Okay? So, pwede nyo yan itry. Itry ng itry. Yun yung uh, susi para maging Mahusay na take I-try na try Discover. Sa chart nyo, sa live nyo, kahit wala ng webinar, i-apply nyo yan. Tingnan nyo kung mag effect or kung paano gumalaw yung price and paano mag-reverse siya kapag may nangyaring chok. Okay? So sabi ko nga, hindi yan 100% pero matlaki ang chance na mag-reverse ng price kapag nagkaroon ng change of character. Okay. So tapos na tayo sa M. Okay. Sa market structure. So, may tatlo pa tayo. Sa key levels, candle confirmation, and entry. Pero naka 1 hour na tayo sa market structure pa lang. So, kaya natin. Iyahabol natin yung tatlo sa one hour. So, next. Key levels. Ito na. Sabihin natin, alam mo na yung structure. Okay. Alam ko na po. Uptrend. Alam ko na po nga ko. Buy. Or sa sell, alam ko na po, downtrend selpo nga nating okay alam mo na yan good yan alam mo na yung m Isusunod na alamin mo yung K o yung tinatawag na key levels. Ano ba ang key levels sa Forex? So, when you say key levels, it refers to the specific price levels on a currency pairs chart that are considered significant based on their historical price action. When you say significant, mahalaga. So, mahalaga ang mga level na ito. Kaya ang tinatawag siya key level or sa ibang term, tinatawag to guys na area of value. Kasi nga, may halaga siya. Sana all may halaga. Joke. so, key levels, pag sinabing key levels, ito yung kung saan nagbabounce yung price. Okay? Kaya mahalaga siya kasi dito nagkakaroon ng mga bounce. Kaya dapat alam natin kung saan to. Kasi dito tayo pesto. Kasi pag nag-bounce, nag-entry kayo, o di malaki yung profit. So, yung mga key levels, ah, uh, ito yung mga potential support and resistance level kung saan tutulong sa atin na makagawa ng decision sa pag trade So, may, ito yung dalawang key levels na sinabi natin, yung tinatawag na support and resistance. So, ano yung support? Ano yung resistance? When you say support, it is something that prevents the price from falling further. Okay? Yung support daw, from the word support, ito yung pumipigil sa presyo na mas bumagsak pa. Okay? Whenever the price falls to the support line, it is likely to bounce back. The support level is always below the market or the current market price. Yung support daw, halimbawa dito, halimbawa, sabihin natin, nandito yung current price. Dito yan na support lagi sa baba. Okay? Sa baba, lagi ang support. Nandito yung current price. Ang support, lagi pong sa baba. Okay. Sa madaling sabi, para mas madaling maintindihan, kung sa bahay po, yan ay sahig. Yan yung sahig nyo. Ano ang mayayari kapag tinapon nyo yung bola sa sahig? Di ba? Magbabounce pa taas. So, yun yung simple na idea ng support. Sa presyo, ganun din. Kapag bumagsaki yung presyo sa support, mahalagang support yan, mahalagang key level, malaki yung chance na ibabounce pa taas yung price. So, dito kayo po pwesto ng buy sa support. Okay. So, sa resistance, ano naman yung resistance? Kabaliktaran lang yan. Yung resistance naman, stops the price from rising further. So, pinipigilan nyo yung presyo na mas tumaas pa. Kaya makikita nyo sa chart, isang mabilis na ganyan, tapos nag-bounce, pababa. So, iyan, considered as resistance. May nauntog. Nauntog siya. Kung wala diyang resistance, hindi yan mauntog. Meaning, kapag nauntog, may clue na kayo, ay naku, may resistance dito. Near spec. Okay. So, kapag bumalik ulit dyan, pupwested tayo dyan ng cell. And, malaki ang cell bumag sa bumagsak ulit. Pero parang madali lang. Pero mamaya, sa candle, confirmation, yun naman ang titingnan natin dito. Hindi tayo papasok agad-agad dyan kung walang signal sa candle. So, mamaya itatakil natin yan. So, yung resistance, balik tayo, ito naman yung kisame. Kisame sa bahay nyo. Okay? Pag tinapin yung bola sa kisame, ano mayyari? Butas ang kisame. Joke lang. Uh, magbabounce yung bola pababa. Okay? So, dito tayo po pwesto ng cell sa resistance. Okay. So, ano anong itsura nito? Ano anong bang itsura ng support resistance? Nasa chart na ba 'to? Automatic hindi. Nilalagay po 'to ng mga trader. Okay? Pwede tayong gumamit ng mga tools sa MT4 para mailagay yung mga support resistance. Hindi po siya automatic nandiyan. So, kayo po ang maglalagay niyan. So, example, eto, sa chart natin, ito yung mga support and resistance. So, ma-observe nyo. Dito, nag-bounce. Nag-bounce. Nag-bounce pataas. Nag-bounce pataas. Nag-bounce pataas. Yan yung mga support. Ito sa taas, Meron din. Nag-bounce pataas. So, yan yung mga support. Tinutulak nila ang presyo pataas. Ano naman yung resistance? Kabalik Tinutulak nila yung presyo na bumagsak. So, dito, nag-bounce pababa. Nag-bounce pababa. Dito, nag-bounce pa baba. Nag-bounce pa baba. Nag-bounce Yan yung mga resistance level. So, saan kayo dyan po pesto? Sa downtrend, sabi nga natin, sell lang natin. So, dito tayo magsisell. Sell, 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 sell. sell. Okay. Kung dyan tayo naka-pesto, high chance na makaka tayo kasi babagsak talaga ang presyo kapag downtrend. Okay. Ito yung mga lugar kung saan kayo mag entry Saan. Pero yung kailan kayo mag entry mamaya. So, yan lang yung support resistance. Horizontal siya. Okay? Ito, horizontal. Pahiga na support. Meron tayong isa pang type ng support resistance which is the trend line. Okay? hindi lang horizontal yung support and resistance. Makikita nyo, pwede rin siya as trend line. Ano ibig sabihin nun? Patalilid siya na support and resistance. So, ma makita natin dito, every time mag-touch yung price sa trend line, anong ginagawa? Itinutulak pa Tulak. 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 Di ba? May trend line. Pwede nyo ilagay yan. Trend line support. So, anong entry ang ilalagay natin? Siyempre, buy. Kasi uptrend. Kung nag-buy tayo dito, nag-buy tayo dyan, nag-buy tayo dyan, nag, tayo dyan, nag tayo dyan, malaking profit. Kasi ito, maabang pagtaas. Taas. Taas. taas tayo magbabay? Okay? Sa resistance naman na trend line, kabalik taran. Nakita nyo, every time mag-touch dito, nagbabounce. Bounce. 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 Di ba? So, pwesto kayo dyan ng sell. Dito kayo pwesto ng mga sell. Di ba? Alam niyo yung market structure, downturn. Alam niyo yung key level. Nakita nyo, may key level. Doon kayo magkakaidea saan kayo pwesto ng sell. So, hindi sapat alam nyo lang na downturn. Okay, alam ko, downturn. Magsisell. Pero saan? Saan ka magsisell? Okay, ito yung isa na makakatulong yung key levels. Dito ka po pesto. Pero sa paggawa po ng trend line, may rules din tayo. So, i-entry e tayo sa ikatlong touch. Bakit sa ikatlong touch? Pwede naman sa una o sa pangalawa para makabay na agad ako or makasell. Kasi po, kung unang touch pa lang ng price, nag-trendline kayo, hindi nyo alam saan ba, saan nyo itututok yung trendline. Dito, dito, Diyan, diyan kasi wala pa kayong basis sa unahan. Kasi single pa lang siya. So hindi hindi niyo madodrawing. Pero kapag ikalawa na 'yan. Unang touch, tapos nag-touch ulit. edi eh pag dalawa na, pwede niyo nang lagyan. Tapos diretso na 'yan ang guhit. Basta itapat niyo dito, itapat niyo diyan. Pwede niyo na siyang gamitin as reference. Pag bumalik 'yan yung price, pwede ko magbayad. Okay, pangatlong touch, dun tayo magbabay sa support na trendline. Sa resistance naman, kung ito, dito tayo magsisell. Dito tayo magsisell sa pangatlo. Kasi hindi natin maulain yung pangalawa. Kasi hindi natin alam. Kasi ang trendline po, hindi laging 45 degree angle. Pwede yung medyo patay ng konti, pwede ganyan, pwede rin patumba ng konti ganyan. So, hindi natin malaman kung wala pa yung ikalawang touch. Okay, sa pangatlo po tayo magta-touch. Uh, Mag-entry, I mean. Okay, so alam na natin key levels, horizontal, and trend line. So, ito yung isang approach. Iko-combine natin yung key levels. So, may tinatawag po tayo sa Forex na break and retest. After a break, mag-retest. Okay, ano yung sabihin ito? When a significant support or resistance level is broken, the market tends to read direction. Okay, kapag nabasag daw ang isang support or isang resistance, ang tendency ng market ay babalik doon. Babalik kung saan siya? Kung saan niya binasag yung isang structure, kung support 'yan or resistance. So, the idea behind this is to wait for the price to break out of an area of support and resistance. So, hintayin pala natin na mabasag yung support or resistance. Then, once it does, wait for the price to retrace or move back towards the original area of support or resistance. And doon tayo mag entry So, para mas ma-visualize natin, gagamit tayo ng illustration. Okay, ito yung sample sa chart. So, ito yung tinatawag na support becomes resistance. Or, sa madaling sabi, para hindi mahaba, SBR. Tandaan nyo, SBR. Support becomes resistance. Ibig sabihin, support siya dati. Katulad nito, nakita natin, every time mag-touch dito, nagbabounce. Nag-touch, nag-bounce. Nag-touch, nag-bounce. So, clear, masabi nyo, okay, may support. Okay, may support. Ngayon, nung nabreak break yung support, ayan, na yung support, hindi niya nakinaya. Hindi po habang buhay, ang support ay support. Okay? Ang resistance, hindi habang buhay na resistance. Hindi habang buhay, sindang malakas. Darating yung time, babasagin yan. So kapag nangyari yun, na binasag yung support, dapat lagi agad naisip natin, okay, magsisell ako pag retest pagbalik doon sa binasag na support. So, kailangan po dito ay patience. So, huwag tayong makfomo. Ito yung natawag na fear of missing out. Baka hindi na bumalik. Magsisill na ako. Baka hindi na bumalik. Baka maiwan ako. Pero kung isang disciplined trader and may patience ka, hihintayin mo talaga na bumalik dyan kasi yun yung tendency ng market at malaki yung profit na possible yung makuha kapag naghintay kayo ng greatest. Kasi po, ang, ang tendency po ng chart o ng price, ganito yan. Unang bagsak, bubelo, magagas, <laughs> and tutuloy. Bubelo ulit, tutuloy. So, yung mga pullback na yan, ito yung opportunity natin na maka-entry after pullback. Kasi madalas, yung size nito, yung length niyan, kapag pullback, dodoblehin yan ng continuation. Kung ganto yan kahaba, ang continuation yan, mas mahaba dito. Doble yan. So, kung dito tayo pumesto, edi mas mahaba yung profit. Yun yung ah uh, madalas. So, pero hindi yan exact na uh, ganyan ka doble siya. So, madalas, ganyan yan. So, wala namang 100% na talagang sakto yung length. Mas uh, ganun yun. Mas mahaba yung continuation after pullback. Mas mahaba yung biyahe ng price. Okay? So, halimbawa, pero dapat isipin natin, titingnan natin tong SBR saan na trend. Okay, tandaan din po natin para hindi tayo ma-fake kasi kung yung mga SBR and RBS, kahit saan mo yan pwede makita. So, ngayon, saan yung high probability na tatama kayo? Dapat sa SBR, siguraduhin nyo po na downtrend ang market. Downtrend. Kasi alam ba dito galing, Nag-grade ng support pag nabasag yan, si cell kayo. E di yung sell synchronize sa downtrend. Okay, para high chance talaga, natatama kayo. Isisynchronize nyo yung trend dito sa SBR. So, paano kung uptrend tapos nangyari itong SBR? Kasi syempre, uptrend, buy ang hanapin natin, pero nagkaroon ng SBR. Pwede kayo mag-sell. Pero, Huwag nyo alisin sa isip nyo na uptrend yan. Kasi pwedeng, okay, nag-react nga siya, nag-sell kayo, after dito, yun, lumipad din. Kasi nga uptrend yan. So, pwede kayo mag-sculpt dyan. Pero, basta, pag nag-enter kayo, alam nyo yung trend, alam nyo saan kayo mag-exit, -e alam nyo na counter trading kayo, para hindi kayo mabigla Oh, bakit kaya na-SL ako? Hindi nyo alam yung dahilan. Pero pag alam nyo yung dahilan, mas okay. So, downtime po dapat ihanapin yung support becomes resistance SBR. Yung isa pong partner nito, yung RBS or resistance becomes support. O, oh, eto naman, dating resistance, binasag na greatest and tumuloy. Dito tayo po pwesto ng buy. And dapat, ang ang trend po nito ay uptrend. Okay? okay? Dapat pataas ang trend para mas maganda ang pwestuhan natin sa RBS. Okay? Yan po yung tatandaan. Dapat uptrend. Para may chance talaga tataas siya. Pwede nating entryan to kahit down 10 pero yun nga dapat alam mo na counter trade ka. So hindi ka magtatagal ng entry mo. Kailangan mo malaman saan ka mag-exit. -e Okay. So, tandaan po natin, kahit itong break and rate test lang, ang lagi natin ginagawa, malaki yung chance na tataas yung win rate natin. Kasi, ito talaga yung tendency ng market. Kahit tingnan nyo sa chart nyo, marami kayong makikita na break and rate test. And isipin nyo, sa bawat break and rate test, nakaka-entry kayo, ilan profit nyo? Hindi hindi dito mag-profit mag ka lang ng 20 pips, 30. Hindi. Pwede yan mag-profit ng 50 to 100 pips to 200, lalo na kung trending yan. Pwede yung makuha yung malaking massive profit. Kasi nasa trend kayo. O, pero kung mag-scalp kayo, mag-counter trade, konti lang. Risky pa. Sa pag nyo, kakabahan pa kayo. Naku, baka bumalik na to. Hindi nyo maiwan yung cellphone kasi wala pa kayong SL. Diba? Minsan nangyari yan kapag beginner. Okay, so alam niyo na yan, yung SBR and RBS. So, ito yung sample natin, break and retest. So, ito yung kaninang sample, yung pa rin. Ito yung support. Sabihin natin, ito yung support. Okay, down 10 yung market. Down 10, okay. Okay, down yung market. May support. Okay, hihintayin ko na mabake to. Kasi yun yung tendency talaga sa isang down May support dyan na mabasagin. I-retest yan magiging resistance. Paulit-ulit yan ang mangyayari. Pero hindi mo alam kung kailan. Eh, meron ding support na binabasag agad. Minsan matagal bago ang retest. test. So, ganyan. Marami ang pwedeng mangyayari sa market. So, at least alam nyo yung pinapasok nyo. Good yan. Sa limawa, support to, binasag yung support. Okay. Down hinta Hintayin ko, hintayin ko yung SBR. Check na to. Yung support, binasag na. eto check na yung S and B. Support break. Okay. Na break and becomes resistance susunod. eto Diyan kayo papasok ng cell nung bumalik. Mamaya, itatakal natin yung candle. So kasi pwedeng lumipad din pagkatapos niyan. So kailangan natin malaman kung yung candle ay mare nga dyan o hindi. So mamaya sa candle, after nito, nasa candle confirmation na tayo. So, ayan, eh kung nag-best kayo ng sell dyan, bumagsak, malaking profit na yan. Kasi ito po na kinuha kong sample, naka daily time frame ito. Kay iyo ito. Hanapin niya sa chart, yung makita niyan Si EURUSD na chart to, daily. So, ibig sabihin, kung daily time frame to, pwede kayo mag-hold ng ilang araw. Tingnan nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 days na bumabagsak si Euro Nag-sell kayo Ilang pips yan Sure, malaki yan Kasi naka-daily time frame tayo Okay, di ba? So, kahit Hindi nyo nangawakan yung cellphone nyo Nakapuesto kayo ng maganda Sa trending market Nakapuesto kayo sa SBR Tapos na yung greatest Magkukontinue na yung price Diyan maganda pumesto Tingnan nyo After bumalik dito kung naka-exit, mamaya ituturo natin saan kayo magti-TP. Doon sa last topic natin sa entry, saan kayo magti-TP. Okay. Binibigyan ko na ng konting idea. So, bumalik ulit. sabi sabihin natin, pagpunta dito, nag-TP na tayo. Okay, may profit na ako. Bumalik ulit. Ay, tinag-sell ulit tayo kasi binigyan pa tayo ng confirmation. Eh, ito na yung mas mahabang binagsak. O, di ba? Yun lang, simple. Downtime. Sell lang napin. Saan magsisell? Sa key level. Saan ang key level? Sa resistance. Okay? Always buy at support, sell at resistance. So, huwag nyo kakalimutan, don't buy sa resistance. Kasi resistance yan, bakit yung magbabay? And huwag ka magsisell sa support. Okay? Huwag kayong ma-fomo dun sa mga candles. So, naku, bumubulusok na sell na ako, hindi na kumakabol. Hindi. Pag sell nyo, tas lulipad pa yan. Kasi magpo-pullback. Or kung hindi man pullback ngayon, ninintayin nyo, mabagal yung presyo, tapos nag-pullback din. O di, yun din, na-disgrace yung trade nyo. Okay? So, pumipresyo tayo sa resistance sa sell dyan. Okay, nag-profit kayo. break yung support, nag-greatest ulit yung price. Nag-sell ulit kayo. Bumagsak yung presyo, napakahaba. Baka, buwan na to. <laughs> bumagsak. Then, ito yung support, na bago na binasag and the greatest, nag greatest nag-sell ulit kayo. Bumagsak ulit. Ito yung support na binasag, nag greatest sell ulit kayo, bumagsak ulit. Yan, tuloy-tuloy pa. Hindi na sa screen. Kinat ko lang yung part na to. Pero bumabagsak pa yan si Euro. Okay? So, anong nakita nyo? Di ba? Mas safe mag-trade pag nasa trend and kapag nasa resistance. Pero dapat alam nyo talaga kung saan ito ilalagay. Kasi kung mali yung lagay nyo ng mga key level, pwede magkamali din yung trade o yung entry nyo. Okay, so paano ba magmark ng support and resistance? Marahil may tanong nyo. So sa uptrend po, ganyan, uptrend, higher high and higher low. So sa uptrend, sa support tayo magbabay. Ngayon, saan ang mga support? sa uptrend po, dalawang pwedeng maging support. Yung higher high and yung higher low. Okay, tandaan nyo yan. Unang bounce, pabalik, pwede na siyang maging support. Pwede nyo nang lagay ng mark, support. Tapos yung higher low, nabasag yan, pwede nyo pa itong gawing higher high. Ah, higher high, I mean support. Okay, dalawa yung support nyo. Kung hindi i-respect possible to respect So, pag hindi pa rin i-respect bumaba, o di ano nang tawag dyan? change of character. So, hindi na tayo magbabahid. Kasi nag-change of character na. Pagbalik niyan, si sell na tayo. Okay, tandaan nyo, dalawang pwedeng maging support sa uptrend. Yung higher high or higher low. Mark na natin yan, mark na natin yan. Support yan. Kabalik uh, taran sa downtrend, pwedeng maging resistance yung lower high and lower lows. So, kapag bumagsak yung presyo, maghihintay tayo ng pullback. Saan kaya dito itong mag-respect? Pwede siya dito mag-respect or pwede din dito. Okay, dalawa yan. So mamaya, tatakal natin kung paano masabing kung ito ba yung respect or ito. Makikita yan sa candles. Okay? So pag binasag yan, hindi na-respect yung dalawang mong resistance. So wag mo na ipagpilitan na mag-sell. Kasi nga, nag-change of character na. Nah, hindi, magsisilako down downtrend. Tapos after pullback, lumipad na. Kasi hindi nyo alam, reversal na pala. May malaking weekly support or daily support yan. Hindi nyo man lang nalaman. Kaya pala nag-reverse. Okay, malalaman nyo kapag ang isang price nag-react, may something sa level na yan. Kaya titingnan niyo sa chart. Huwag kayong mag-focus na naka-zoom in masyado yung chart niyo. Mag-zoom out din kayo sa panapanahon. Kasi makikita niyo kung may mga hidden, baka may support may resistance sa kabila, hindi niyo nakita. Okay, yun yun. Okay, so may tanong ba kayo sa key levels sa break and retest kasi tutuloy na tayo sa candles after nito. So, marahil sa market structure and key levels, marami na tayong natutuhan. Sana, naunawa nyo medyo mabilis kasi may oras tayong hinahabol. Pero, ah uh, pinapasimple ko lang yung explanation. Kasi alam ko, kagaya din nyo ako dati, self-study lang ako lahat ng nagsimula sa Forex. So, inalam ko din yung lahat. At tinis na sa real market. So, alam ko yung struggle kapag lalo na English yung yung video na pinapanood sa YouTube manghihirap. So, pinapasimple ko na po sa inyo para mas unawaan nyo yung mga bagay na yan. Okay? So, sa break and wait test, pwede din po kayong gumamit ng kahit anong time frame. Pero, kung gusto niyo ng medyo safe sa fake out, di dun kayo sa medyo higher time frame. One hour, four hours, daily yan. Lalo nang maganda dyan. Pero patience nga ang hihintay nyo. Kasi minsan maghihintay ka ng isang linggo. Okay? Pero kung gusto mo mag-trade na, edi mag-scalp ka muna dun sa mga lower time frame. Pero huwag nyo alisin yung higher time frame. Kasi mas matagal yung ibabiyahin niyang price kapag nahuli nyo yung break and rate sa higher time frame. And nasa trending market pa siya. Okay. So yan yung kahalagahan ng key levels, yung break and retest, yung mga support and resistance. So ngayon, alam na natin yung dalawa. Okay, alam ko na yung market structure, uptrend. Alam ko na magbabay ako. Alam ko na din kung saan ako magbabay. Key level, nakita ko na may support. Dito ako magbabay. Nakita ko na may break and retest, na break yung resistance. Bumalik na sa, na break na resistance, nasa naging support na. Okay, paano na? Uh, planado na kayong planado. Ang tanong, ano yung signal na papasok na kayo sa entry? Hindi pwedeng aggressive na mag-integrate kayo ng buy sa support. Mag-integrate kayo ng sell sa so resistance. Hindi pwede yan. Kasi lalo na makita nyo, pag momentum ang candle, yung nag-spike like, talang malaking candle, Minsan, pag nag-counter trade dyan, sasagasaan lang yan kasi momentum. So, kailangan na makita natin sa candle if nag-respect ba siya sa nilagay niyong support, resistance, or baka bubutasin lang yan kasi malakas yung momentum sa market. So, dito na papasok tayo sa C. Okay? Ito yung strategy natin at uh, Pinangalanan ko siyang MKCE. Okay, market structure, key level, candle confirmation, and entry. So, nandito na tayo sa C. Tapos na tayo sa M at K. So, sa C, sa candle formation, eto na. Eto na ngayon sinabi ko. Pag nangyari yung mga break and retest, it is important to have a signal candlestick first before entering a trade. Do not enter aggressively when the price enters the support and resistance. Okay? Paalala, wag agad-agad pasok ng pasok ng trade nang walang confirmation sa mga candle. Candlestick in a key level give clues whether the price will bounce off the support or resistance area or resume moving in the current direction. So, ito yung magbibigay ng clue o indicator, ito ay talaga yung pinaka-indicator natin sa market, yung mga candle. Ito yung tinatawag na price action. Kung ano yung galaw ng candle, doon talaga tayo mag-base. Yan ang uh, pinaka-reliable indicator na mababasehan natin. So, kapag nakita yung candle, parang hindi nag-respect sa support, eh di wag ka mag -buy. Kapag binutas yung resistance ng malaking candle, kahit resistance yan, eh di hindi ka magsi sell So, yun yung kagandaan sa candle so ngayon ano po bang mga candle ito na dapat na tingnan namin na signal para magbabay ba kami magsisell so may dalawang types of candlesticks syempre dalawa lang ang ginagawa natin sa market buy or sell so dalawa lang yung candlestick yung bullish candlestick pattern and yung isa yung bearish so dalawa yan so pag sinet yung sa internet Napakarami po na mga candles. Pero ang itatakal po natin, hindi natin uubusin yan kasi maubos ang time natin. Yung tatlo sa pinakamadalas na lumabas sa chart. Okay? Ito yung powerful na tatlong ito. Na talagang, ito talagang madalas mong makita. Ay nagpapakita talaga siya ng uh, momentum or respect. Ni respect niya talaga yung isang key level kapag nakita mo to. So unahin natin sa bullish candle. Ang una natin ay ang martilyo ng andel, the hammer. From the word hammer, martilyo. Bakit kaya hammer 'to? So the hammer candlestick is a bullish pattern formed with a short body and long lower wick. 'Di ba ang martilyo, mahabang hawakan, 'yung ulo maliit. Okay, 'yan 'yung hammer. So it depicts that even though there have been selling pressure of the particular currency pair, during the day, an intense buying pressure in the end increased the prices. The hammer candlestick pattern sends a buy signal to the traders as the currency pair price are on an ever increase. So, downtrend siya. Okay, downtrend yung market. Biglang, after yung malalaking red candle, o sabihin natin na, a series of red candle, tapos may lumabas na hammer. Nagpapakita daw siya ng buying pressure. So, paano ba ito masasabi? Paano ba ito basahin? So, ito po yung example natin. Ayan. So, ito po yung hammer. Ito pong mag yan yung hammer. So, uh, disregard po natin yung color. Baka sabihin natin, ah, ito lang gusto kong hammer kasi green. Bullish. Ayoko nito already. Bearish yan. Hindi. Wala pong kaso yung color. Ang mahalaga po natitingnan yung wick and body. Okay? Kasi psychology of candlestick, natakil ka hapon ni Sir Shem yung open and close, yung OHLC ng candle. So, paano babasahin to? Paano kung masabing bullish to? May buying pressure? Ito po, sabihin natin, dito siya nag-close. Dito siya nag- ah dito. Bumaba. Ayan. Ito pong wick. Itong nakita nyong wick, umabot po dyan yung candle. Itong body, umabot siya dyan. Kung bakit may wick dyan. Pero, after matapos yung candle, ibinalik dun din natapos. So, yung body niya, mas maliit na compare dito. Kaya, etong week na to, ibig sabihin niyan may nagtulak dito sa ilalim, pataas, sa body ng candle. So, ano yung ibig sabihin nun? Na may nagtulak. Ano ang nagtulak? Siyempre, mga buyers. Kasi, ang buyers, pinupush yung price pataas. Ang sellers, pinupush yung price pababa. So, dahil may bullish pressure dyan, tapos, sakto, nasa support yan, nakita nyo, Pwede double confluence. Okay. Maganda pumasok ng buy dito kasi nag-react yung candle. Baka may mga buyers na tumatambay dito. Baka may mga buyers dyan. Kasi may hammer nga. Kasi kung downturn dyan at hindi yan i-respect, dapat tutuloy yung candle dito. Magko-close below, tuloy-tuloy yan, red. Pero something may pumigil, alam nyo, kahit nyo alam, Pwede nyo makita sa chart, may mga buyers na pumasok, kaya nagkaroon ng hammer. So, alimaw ito, sabihin natin, ito ay resistance, may respect ng price, binasag, break and your test. Ito ay, ano pa ito? SBR or RBS? Sige, sa makakahula, bibigay tayo ng 5 points. Paunahan, ano yan? SBR or RBS? Okay, so, naunahan si Sir Denward. Ito po ay RBS. Okay, ang daming sumagot. Very good. Okay. Maraming RBS. RBS. Okay. Bakit RBS? Kasi resistance siya dati. Then, naging support. Okay, 5 points kay Sir Denworth. Ito ay resistance na break, naging support. So, RBS po ito. Okay. So, ngayon, nung bumalik sa support, yung resistance na basag, naging support, lumabas yung hammer. Yan yung entry signal nyo. Okay, magbabay ako dito kasi may hammer. Kahit malaking red to, di ba? Malaking red, tapos biglang naging hammer. Ibig sabihin, respect shock. Kasi kung hindi, sunod yan, another red candle yan. Kung talagang matatalo ng sellers sa buyers. Pero dahil may hammer, buy signal, kung magbay ka dyan, pwede yan possible tumaas yung price. And observe nyo, bumalik ulit. Trinay ulit ng sellers na i-push pa baba. Pero ano yung nangyari? Another hammer, mas malaki na kaysa dito. Parang sinasabi ng buyers, huwag kang makulit sellers. Kami na ang mag kami na ang nasa market. So out na kayo. Kami na. Okay. After hammer, boom. Pataas na yung price. So, yan yung hammer. Okay? So sa susunod, yung sumunod, bullish engulfing. Ano naman itong bullish engulfing? When we say bullish engulfing pattern, it, it is formed by two candles. Yung hammer, isang candle lang. Itong bullish engulfing, dalawa to. Dalawang nasasangkot sangkot na candles. Where the second one engulfs the first one. It also indicate a bullish reversal and the second candlestick is always a long bullish one. Entirely engulfing the first candlestick which is a long bearish one. So, dalawa daw. Yung una, maliit. Yung ikalawa, malaki. Yung nari, swallow ang ibig sabihin ng engulf. Kinain. So, makikita natin sa candles. Paano ba to yung sa candles? Ayan. So, ito po yung bullish engulfing candle. Kita nyo, yung red, yung sumunod na candle, napakalaking green. Walang-wala yung red. Kinain niya. Kumbaga, tinalo niya, tinaasan niya. So, kapag nakita niyo yung bullish engulfing sa isang support, malaking bagay yan na possible, tumas yung price. Okay? So, nakita niyo support ito. Yan. Nung bumalik dito, nagkaroon ng bullish engulfing candle. So, nag-buy kayo. Ayun. Nag-respect yung price. Okay? Pero dapat tandaan nyo, mas high probability kung uptrend. Ang market at magpa-buy guys support. Okay? Lagi niyong tatandaan, i-match niyo, i-synchronize niyo ang trend dun sa hanapin yung key levels, sa hanapin yung candle, signal, o candle formation. Okay. So, malapit na yung oras natin so bibilisan na natin. So, ipangatlo sa mga bullish candles ay ang morning star. Ano? Ano ibig sabihin nun? Ah... Uh, may star ba sa umaga? <laughs> morning star. So the morning star pattern is a bullish candlestick pattern with an extremely small body candle between a long green candle and a long red candle. So tatlo na candle ang nasasangkot sa morning star. So yung isa daw, red candle. Yung isa, maliit. And isa malaki. Ayan. So And niyan it reveals a positive market situation as the day ends because it signals that the negative selling pressures and the market downturn throughout the day have been subsiding. Okay. Nang na yung selling pressure. So possible na siyang lilipat na. Okay, kapag lumabas to. This gives a buying signal to the traders as the market is now following an uptrend. So ito po yung Morning Star. Okay, pwede nyo yung screenshot. Ito yung Morning Star. Red Candle. And yung maliit. Ito, natakil to ni Ma'am Sally nung ikalawang webinar dun sa Navigation MT4. Tinatawag po itong Doji Candle. So, hindi na natin siya babanggitin. Pero ipapaliwanag ko. Yung Doji Candle po, it means a balance in the market. Kapag may lumabas na Doji ibig sabihin, balance yung sellers and buyers. Kasi ito, kita mo sellers 'yan. Ito, kita mo buyers. Pero pag ganito, hindi mo alam. Ano kaya to? Buyers ba to, sellers? Balance 'yan, neutral candle 'yan. Ibig sabihin, sa Doji, tumaas yung price, bumalik, bumaba yung price, bumalik. Nag-close yung open and close price na malapit sa isa't isa. O, kung minsan, makita nyo nga yan, cross sign yan, ang doji. Okay, meaning, yung malaking selling pressure, pumasok dito, pumasok din yung buyers. Nag-negotiate sila. Okay, nag-usap-usap. Okay, tambay mo tayo, usap-usap. Okay, sino na? Ako, mga sellers pa rin bang ang sa market o kami ng mga buyers? nag usap sila. Kaya yung candles, pagkatapos yan, nagiging doji. Kasi indecision candle yan. Walang decision pa. So, after doji, yung susunod na candle, dun yung malalaman kung sino ang nanalo sa negotiation. Yung Mayos Boseles. So, kapag ito yung morning star na engulf ng green, hindi lang yung doji, pati yung last red candle, ito yung tinatawag na morning star. And after yan, uh, a reversal candlestick don So, halimbawa, ito support. Lumabas yung morning star lumipad after ng Morning Star. Okay? Hanapin niyo yan sa chart nyo mamaya sa webinar. And makita nyo, maraming Morning Star kayo makita. Pero saan dyan yung high probability Morning Star? Siyempre, dapat nasa support. And uptrend. Yung trend. Mas maganda dyan. Mag-entry. Okay. So, tapos na tayo sa bullish candlestick pattern. Punta na tayo sa bearish candlestick pattern. Kabalik ta nung tatlo lang. So yung yung shooting star, ito yung kabaliktaran ng hammer. Oh, yung shooting star is a bearish pattern formed with a smaller lower body with a long upper wing. Martilyo pa rin pero naka ano, pabaliktad. Okay. Hindi na natin explain to kasi kabaliktaran lang din naman ng hammer. So i-explain ko na lang siya dito sa mismong chart. So ito yung hammer. Again, disregard ang color kahit pula yan, kahit ganyan, kung ganyan na itsura, consider yan as a hammer. Uh, a shooting star, rather. Sorry. A shooting star. So, eto, pinush ng price, pataas, pinush siya ng buyers, pero, pinipit din ng sellers. Kaya dito nag-close yung body. So, selling pressure ang pinapakita sa isang shooting star. Kagaya din ito. So, saan ba natin nahanapin to? Siyempre, sa resistance. So, dapat sa resistance na siya lumabas. So, halimbawa dito, ito ay nakita natin na may resistance kasi hindi makatagos. Nahihirapan makatagos. So, alam niyo naglagay kayo, okay, may resistance dito. So, hinintay nyo, bumalik ulit kasi sabi natin, downturn yung market, nag, nagkaroon ng uh, SBR support to sabihin natin support siya tas binasag naging resistance bumalik at the third time bumalik ulit siya nung pumasok dito hindi pa kayo nag-sell kasi sabi nyo ah, maghihintay ako ng candle para ito yung confirmation ko signal ko papasok na ako pag may lumabas na bearish candle pattern so lumabas yung shooting star entry na agad okay pag lumabas yan entry na agad so kailangan po na pag -close ng candle, doon po kayo mag -e entry Huwag nyo pong isipin na, ay naku, hammer to matatapos to hammer. Pero hindi pa tapos yung candle. Sabihin natin, naghihintay kayo ng hammer sa uh, shooting star sa one hour candle. So, nakita nyo, five minutes na lang, matatapos yung one hour. Sabi nyo, naku, magiging shooting star na to. Alam ko na, nag-sell kayo. Tapos yung five minutes, itinulak yung price pataas. Eh, hindi kayo makapaniwala naging bullish candle yung inasal yung shooting star so kailangan po be patient na patapusin na yung candle bago kayo mag end kasi kapag ganun may iwasan nyo yung fake out sa so, alimaw ganito tumas nagbay kayo nako basag na yung resistance buy na ako After an hour, bumalik, naging shooting star. O, di ba? Kung naging ka kayo, kakapagsel kayo. Hindi kayo magbabay. So, yun yung kailangan. Patience sa mga candlestick pattern. So, pwede nyo ito gamitin sa kahit anong time frame. Pero, yun nga, the more na mas batas time frame, mas less ang fake out kumpara sa lower time frame. Pero, nag-effect po siya kahit sa ina time frame. So, after, Okay, sa ikalawang bearish candlestick pattern tayo, which is the bearish engulfing. So, kabalik rin siya ng bullish engulfing candle. So, the bearish engulfing pattern, ito naman yung in-engulf niya yung unang candle, pero pababa. Okay, bearish po ang pinapakita nito. So, ito yung sample. Ito yung bearish engulfing candlestick. So, yung green na una, golf ng malaking red candle. golf Wala. Talo siya. Mas mataas to Sa baba. Okay. So, saan namin natin nahanapin yung bearish engulfing candlestick? Siyempre, sa resistance. Lahat po ng bearish candlestick pattern sa resistance lang natin nahanapin. Lahat ng bullish candlestick pattern sa support lang natin nahanapin. O abangan. Okay? Para iwas Fake out. So ngayon, nakita natin, down yung market. Ito po sa GU to. Makikita nyo to sa GU. Uh, ko anong time. Basta, nasa GU. Mamaya, if may oras pa tayo, titingnan natin siya sa MT4. So ito, support yan. Kasi, hindi siya binabasag. Near respect Pinipigilan ng sellers. Huwag kayong tumagos dito. Pero, nung third time, hindi nakinaya Binasag na talaga siya ng sellers kasi lumakas yung mga sellers sa market. Ngayon, after uh, a break sa support, syempre, sabi nga, maghihintay tayo ng retracement or ng retest pullback doon sa binasag na level. So, eto support, magiging na siyang resistance. So, SBR to SBR. So, ngayon, Nasa resistance na. Okay. Tumamba yung price. Okay. So, alam natin. Ako, paano kaya magsisell na ako dito? Hindi mo alam. Pero kung may alam ka sa candlestick pattern, candle uh, confirmation signal, lumabas yung bearish engulfing after ng consolidation. After niya, nag-sell kayo, boom, bumagsak yung price. Okay? Kasi ito yung signal, lalo ng lalong-lalo lalo na sa lahat ng candlestick pattern, engulfing candle ang pinaka the best na signal na tutuloy na talaga yung price. Kasi after consolidation, isang malaking green, bullish momentum, nanalo na yung buyers sa suntukan ng buyers and sellers. Kasi pag nagkoconsolidate yung price, yun nga, nagne-negotiate sila, nagbubugbuga ng buyers and sellers. Yung engulfing candle, dun mo malaman kung sino ang nanalo. Kung bearish yung galping, bearish o sellers ang nanalo. Kung bullish yung alping, buyers ang nanalo. So, ito yung hanapin nyo pag nag-consolidate yung price sa isang key level. Siyempre, hindi muna kami mag -enter. Pag na-break, doon kayo ente. enter. Okay? Yan yung bearish yung candlestick. So, next, last is the evening star. Okay, kabalik tara ng morning star, evening star. So, kagaya din siya ng morning star pero pabaliktad. Yung evening star, Composed of three candles din. First, second, and third. Yung second, doji din siya. Doji. Okay. Indecision candle. So, hanapin yung evening star sa resistance. Okay. Nakita natin yung resistance. Eto. Nakita natin downtrend yung market. May binasag na support. sabi natin, binasag to. As bumalik mag-retest, lumabas yung evening star. Sakto downtrend Okay. Alam ko downtrend may support na binasag and naghintay ako ng break in your test ng SBR. Okay. Confirm tumabas yung evening star third confirmation or confluence. Okay, wala nang dahilan para hindi ako mag ente Ito na. Sell kayo. Yun. Okay? Yan yung mga sample. Pero hindi po to ah uh, sabi nga magic <laughs> na every time ito, panalo na, sure bull na. Hindi, walang 100%. So, pwede pa rin kayo na may SL kahit na lumabas ng mga ganyang candle. Pero kaya yun mahalaga na may risk management tayo. Sa Webes, November 2, itatakil natin yung risk management. Okay? Para malaman natin paano tayo pwedeng manalo kahit may risk. Okay. So, yun yung tatlong base candlestick pattern okay, sana naging malino sa inyo. Tutuloy na tayo sa last. Okay, sasakto tayo sa oras. Last topic is about the entry. Okay, alam nyo na yung M. Alam nyo na yung K. Alam nyo na yung C. Alam nyo market structure. Alam nyo na yung key level. Minark nyo na. Nandun na yung price. Okay, may candles na. Candle confirmation ngayon. Pag entry nyo, tinanong nyo sarili nyo, saan kaya ako magtitipi? saan kaya ang SL ko dito? O, di ba? Pwede niyang isa na namang hamon challenge sa inyo bilang trader. Saan ako mag-DTV? Saan ako mag-SL? Hindi na lang kaya ako mag-SL. O, di ba? May mga ganun. Iwan ko na lang yan kasi confident ako. Tapos, pagka tinulugan nyo, pagka umaga, yun, sunog ang account. Okay, so, eto, ituturo natin dito sa entry. So, pag-usapan muna natin, bakit mahalaga na maglagay tayo ng mga SLNTP, and TP, stop loss and take profit. So the forex market is highly volatile and prices can fluctuate rapidly. Without the use of stop loss and take profit orders, traders risk losing significant of money if the market move against them. By setting SLNTP orders, traders can limit their losses and lock in their profits. So yun yung kahalagan po. Dahil wala nang nakakaalam kay market kung tataas bababa hindi natin alam magalaw masyado ang price so bakit hindi ka mag SL so kaya kasi kapag hindi ka nag SL para mo na rin sinabi na okay lang maubos yung account mo so kailangan natin mag SL para mag survive yung account natin so ngayon paano po ba mag set ng tip and SL so dalawang entry sa buy and sell sa buy entry let's say na buy kayo ang stop loss, set at the nearest support level before the price breaks up. So, pag nag-buy daw kayo ang SL sa pinakamalapit na support sa ilalim. Ang TP naman, when the price hits the resistance levels formed in the past. So, yung TP nyo naman sa so, pinakamalapit na resistance. Okay. Sa sell naman, yung stop loss sa pinakamalapit na resistance, dito yung SL, yung TP nyo sa pinakamalapit na support. Bakit sa mga key level tayo naglalagay ng TP and SL? Kasi dun nagbabounce yung price. Okay, dun tayo maglalagay kasi dun nagbabounce yung price. So kung dun tayo maglagay, possible maganda yung pwesto natin. Okay, so may sample tayo yan para mas makita natin, ma-visualize. So eto, so, sabihin natin uptrend, bayang hanapin, Eto resistance, binasag, nag-greatest, lumabas yung morning star. Okay, lahat na, lahat nagsama-sama ng confirmation. Ito na, lumabas yung sa isip nyo, ting! <laughs> yung ilaw, umilaw na. Ngayon, nag-entry na kayo. So ngayon, saan yung stop loss? So dahil ito yung previous support, pwede kayo maglagay ng stop loss dito. Ito yung entry nyo. Or pwede, kung gusto nyo mas maliit ang risk, pwede naman dito ang SL. Okay. Pero minsan kasi, ang ginagawa ng price, bumabalik pa yung pababa, taas na taas. So, kung may SL kayo dyan, makukuha yung SL nyo. Pero kung medyo nasa support, ibig sabihin, pag pumunta pa yan dyan, baka mag-reverse na talaga yung market. Bagay yun ang nangyari, knockout na kayo. Okay? Kasi pag pumunta pa talaga yan, o dumiretso pa pababa, ay eh, di naiwasin nyo na yung losses dito sa ilalim kasi na SL na kayo dyan. Diba? Tandaan po guys, ang maliit na SL, maliit na loss, mas madaling i-recover compare sa malaki na loss. Kaya wag po matakot na SL. wag matakot maglagay ng SL. wag matakot na may pula ang history nyo. Kasi yung iba, natatakot ayoko ng pula. Gusto ko lahat blue. Hindi <laughs> ka nag-SL. Lumabas yung pula, sunog naman ng account. <laughs> Unang pula, sunog naman ng account. So, mas masakit yon Ayan. So, yan yung buy. Sa sell naman, Okay, downtrend yung market. May support. Support, binasag, na greatest Nagintay confirmation candle. Lumabas yung bearish engulfing. Ayan. Nag-entry kayo. Saan yung stop loss? Dito. Sa taas niyan. Na mga candle na yung mga dulo ng candle. Pwedeng sa taas. So, ang tipo pala, huwag kayo maglalagay ng SL sa dulo ng candle. Limbawa, ito yung mga dulo ng candle. Nag-entry kayo dito. Dito kayo maglalagay ng SL. Huwag po dyan. Kasi pwede kayong ma-liquidity grab o ma-SL hunt. Kasi madalas, kinukuha pa yan ang price. So, bibigyan po natin ng breathing space yung SL natin. Kahit papano. Kahit maliit. Kahit 10 to 20 pips dito. Bigyan natin ng makakahinga yung SL. Para if tumas pa yung price ng konti, uh, niliquidate yung grupo ng mga candle na ito. Tapos bumagsak. Eh di na kayo. Kasi nandito yung SL nyo. Okay? So, yan yung SL. Yung TP dito sa, kung may support dito, dyan po yung TP. Okay. Okay, summarize na natin lahat. Okay, eto po yung kailangan. Pwede nyo screenshot. Eto yung pinaka-checklist natin bago mag-trade. Eto lang, pwede na kayo makapag-trade. So, sa M, eto yung mga itatanong nyo sa sarili nyo natin bago tayo mag-enter ng trade. Kumara so, po sa chart. Nakapili na kayo ng pair. Okay, magdededuct sa gold, sa EURUSD. Ito yung tatanungin nyo. Una M, what is the market structure? Dapat alam nyo yan. Uptrend bang market o downtrend? Kung uptrend, automatic buy dapat ang pumasok sa isip nyo. Kapag downtrend market, sell dapat ang pumasok. So, sunod, am I looking it from higher to lower time frame? Nakita ko ba yung uptrend? Baka sa M1 up din sa M1. Hindi nyo tinignan yung higher time frame. Okay, always consult sa higher time frame. Kasi yun yung mas i-respect. Sila yung mga nanay sa market yung higher time frame. Mga bata yung mga one minute. Ano, mga maliliit na galaw uh, lang yan sa lower time frame. So, masusunod pa rin yung higher time frame. Kasi, 'Yung lower time frame nagsisynchronize po 'yan sa galaw ng higher time frame. Okay, kahit magulo 'yung lower time frame, sa kalaunan, pag pagtagal susunod din 'yan sa higher time frame trend. So, dapat alam natin 'yan. Ngayon, 'yung susunod gay, is the current price already in key level? Nakita ko ba 'yung current price? Nasa ana. Nasa gitna ba ng mga support resistance? So, kung nasa gitna, walang trend. Huwag po kayong mag- magpo force ng trade kasi nasa gitna nga. So hintayin niyo pumunta sa support, pumunta sa resistance. Okay. Tapos be mindful o maging observe, uh, mag, maging observer din tayo kung may mga trend lines. Okay. May mga trend lines ba sa chart? Okay, na-check na natin 'to, check. Yan. Are there trend lines or any patterns sa chart? So dapat alam niyo din Sunod, is there a possible break and retest that will happen? So, dapat alam niyo din, baka may mga SBR and RBS na possible mangyari. So, dapat alam niyo yan. Kasi dyan kayo po Okay, ngayon alam niyo na yung K, yung key levels. Punta tayo sa C. If the current price already in a key level, has there been any candle confirmation? May mga candle confirmation na ba akong nakita sa key level na ito? Did I see it in the higher or lower time frame? Saan ko ba nakita yung hammer? Bullish yung Sa one minute ba? Pero pag switch mo sa H1, shooting star pala. So, alin yung susunodin mo? Yung higher time frame. Mas higher time frame na confirmation candle, mas i-respect. Okay. And last, yung E. After ng entry, do I know where to set my TP and SL? Alam ko ba saan ako mag-exit? after na ko? Alam ko ba saan ang SL ko? Alam ko ba saan TP? Uh, yan yung mga tanong na dapat natin consider yung apat na to, yung MKCE para makapag-decide tayo mag-take. So, yung last slide natin sa itong codes, kung kay Sir Shem sure, na sa una niyo yung codes sa akin na soul So, if you have the courage to begin, you have the courage to succeed. Okay, tandaan, ang mga profitable nagsisimula sa pagiging beginner. So, wag po kayong maingit dun sa iba. Okay, ito napagaling. Ako, baguan pa lang. Isang linggo pa lang ako, nag-aaral sa pagiging. Okay lang yan. Basta may courage kayo. Okay? To begin. May possibility na mag-succeed kayo. Okay, lahat nagsisimula yan sa mababa. Okay. So, yun lang ang ating technical analysis to. Sana marami kayong natutuhan and sana kung in case na hindi nyo man nasubaybayan yung iba kasi mabilis or may ginawa kayo, pwedeng ingin tong video, sabi nga ni Ma'am Sally, yung recorded video nito. Or ngayon, kung may oras pa ba tayo Ma'am Sally para sa question and answer, parang maubos ko na po. Okay lang. Actually, meron tayong limang questions. Sagutin lang natin yung questions. Ay, ako, Wala po. naman tayong kasunod. Uh, asan na ba yung questions? You can check that, uh, Sir Aaron. Kasi may mga discussions. I was out. May kausap ako sa marketing. Sabi po, depende po ba sa time frame yan? Uh, sa dami ng diniscuss mo, hindi ko na alam kung ano yung tanong ni Sir Dave. Baka po pwede niyang i-chat ulit sa ating chat box. Oh, Then second is, uh, Sir, pwede i-apply ng dalawang buy and sell sa magkaibang posisyon? Ayan, hindi natin masagot kasi might, you know, uh, related dun sa topic mo or sa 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 presentation mo that moment. So, hindi natin masagot ngayon. So, it's, it's kind of late or no, late yung pagsagot na hindi natin tuloy alam kung ano yung questions niya. Unless otherwise naalala mo Ah uh, Sir Aaron yung kanilang questions. Then meron pang Sir, pwede bang gumamit ng stop loss habang mag lower high at mag set up ng stop loss bago mag higher high. Pwede po bang gumamit ng stop loss bago mag lower high? So depende po kagaya ng sa sabi natin, kung mag-entry tayo sa support talimaw, yung support na sa lower high. Uh resistance uh -huh. I mean. Ay, yung SL po natin, sa taas lang yan. Okay? Tapos kapag higher high naman, always yung stop natin, sa ilalim lang po yan. Okay? So, yun po ba? Ma'am Sally, tama po ba ang pagkaintindi ko? Ah, uh, yun po ya. Kasi <laughs> no? oh, so, lag... po ya ta no. Then po. pwede ko tapos. Kasi nga na, na late yung ating pagbasa ng questions. Doon so sinabi ni Sir Dave kanina, depende ba sa time frame yan. Yung ibig niya daw po sabihin is based on the BOS at sa, sa change of character. Ayun, sabi ko nga po kanina, kung pwede nang sa one hour time frame, mag-check nitong change of character and break of structure. Pero pwede din po sa kahit anong time frame. Pero yun nga sabi ko, kapag yung higher time frame, ito yung pinakita yung, sa lower time frame, ito, mas susundin yung higher time frame. Kaya mas reliable yung higher time frame. Like 1 hour and 4 H, pwede po tayo doon na mag-base. Lalo na yung change of character kasi yung reversal yun. Okay, so thank you for that, Sir Aaron. Then, uh, Sir, pwede bang gumamit ng stop loss? Ah, ito na pala yung question kanina. Then, okay. pwede rin bang mag-set up ng 5 minutes or four, at 4 four hours? Asan yung... Okay. Ah, sir, okay. pwede, okay. pwede, bang i-apply ang dalawang buy and sell? Ayun. Sir, pwede i-apply ng dalawang buy and sell sa magkaibang posisyon. Then, may follow-up question siya. Pwede rin bang mag-set up ng 5 minutes at 4 hours? Si Sir Marcel, can you type po your questions? the whole so, thought anong sa webinar chat. ng five minutes? Yun nga po, pinapatype pinap pinapa ko ulit sa chat box kay Sir Marcel. Ayan. Ayan. Ayun. So, let's let's just wait. And then, sa ang time frame po, best makikita ang mga confirmation candles. Ayan. Ayan. Yung kagayang sinabi ko, mas reliable kapag higher time frame. So, pwede na yung one hour in H4. Pero, pwede din po na makita yung mga confirmation kanda sa 5 minutes, 15, 30 minutes. Pero yun nga, trade at your own risk. So, pwede na kayong mag-entry pag nakita nyo yan sa gusto nyo yung time frame. Basta, alam nyo yung SL, saan kayo maglalagay. Pwede, pwede po mag-risk. Wala pong masama mag-try. Okay. Then, next question from Sir Ruben. Sir, mainam po ba gumamit ng average true range sa paggamit ng stop loss? Uh, medyo wala po akong alam dito Si indicator po yata ito eh Average yeah. true uh -huh. range Siguro si Sir Shem po ang sasagot niya uh, Pastor kasi, Shem calling Kung rin ako uh, gumagamit niyan uh, Yes po, ginagamit po yung average true range Sa pagdetermine ng stop loss Okay, alright uh -huh. Thank you for that, Pastor So at least nasagot natin Hindi kasi ako gumagamit ng average true range Very minimal po ako pagdating sa indicators Ako din po, Ayan. Pa. <laughs> okay. So yan. So so far no tapos natin yung questions with pang 8 o'clock actually. So thank you so much Sir Aaron sa ating napakagandang uh, uh, presentation for tonight and uh, po ako na excited kasi lumampas po tayo ng 100 attendees tonight. Just to inform everyone. So, I'm so happy that mas marami po ang libre ngayon kasi holiday ulit bukas. And we look forward na mas marami pa tayo tomorrow kasi uh, mahaba rin uh, ang bakasyon. ano So, 6 o'clock po ulit tayo tomorrow. May mga announcement lang ako saglit before we do the raffle ng Wheel of Names. Ayan. So, Sir Aaron, sige, you can uh, close your presentation. Ha? And, uh, ayan. So, uh, Meron po akong announcement no so since last day po ngayon ng ating uh what you call this, uh, 20% deposit bonus. I hope na hanggang mamayang 12 o'clock, pwede pa kayong humabol kung bankian o online or GCash para po makapag-avail po tayo ng 20% deposit bonus. So, uh, pending pa po kasi or ang ating request na, na i-continue or extend hanggang December yung request ko. So, wala pa po kasing sagot. So, hindi ko rin po kayo masagot dun sa mga nagtatanong kung may extend po. Okay? Then, regarding po sa recording, yes, we do provide recording po ng ating mga webinars. However, pagdating po sa, sa advanced training, yung advanced po, we need require po namin na sana po tayong lahat na nanghihingi ng recording or requesting ng recording rather, ah uh, pwede po tayong makapag-register muna. Ibig sabihin ng registration, meron po tayong isasabit na document. Ano po ba yung document natin? Proof of identification, valid IDs po yan ano? So, meron po tayong mga ah uh, IDs na ano po ina-approve so hindi po lahat ng ID pwedeng gamitin so yung government IDs, yung mga uh, primary po ang ginagamit natin and then yung billing at uh, billing statement katulad ng minention ko kanina make sure na i register ninyong address sa inyong account is yung meron kayong billing statement or proof of address na may papakita or may po-provide, no? may a-upload. Uh, Kahit po barangay clearance yan, pinaka-best po para mas mabilis ma-approve yung barangay clearance. 50 pesos lang po yan and madali naman tayo makukuha. And make sure guys na colored ito ha, para po ano, medyo strict po kasi ang take mail pagating sa requirements. Wala pong bayad ang registration ha, wag po kayo mag-alala. Wala pong bayad yan. So then another announcement po natin, Normally, no, we give po e certificate again. We require po complete name and. Uh, Hanggat maaari po, naka-five na webinars po tayo. Possible na dalawang training sa advance. Ay, sorry, tatlong training sa advance and then dalawa sa beginners. No? Basta vice versa. As long as meron po tayong five attendance sa ating webinars. Makaka-receive po kayo for sure ng e-certificate from TechMail. Then another announcement, uh, definitely magkakaroon po tayo ng demo account challenge or demo account contest after the webinar. So yung lahat po ng natutunan natin, i-apply po natin yan sa ating demo account challenge or demo account contest. Alright, and uh, another announcement natin, ano pa ba? Yung ating ano guys ha, meron po tayong contest na TikTok or Reels or YouTube videos that's only one minute na pag explain ng uh, what about forex or your trading execution depende po may may price po yan na may cash prizes po tayong ibibigay. So, I hope you guys will participate po. So, starting po yan na October 30 hanggang December 8 po yung finals natin. Yung judging natin dun sa mga videos. Anong gagawin po? Basta yung re-email ninyo na na-receive, pakiclick lang po yung terms and conditions para may guidance po kayo how to do or upload yung ating videos. Okay? So, I hope you guys will participate. One minute lang na video yan, ha? Pero, as much as possible, yung paano nyo po ginagawa yung pag-trade or ano po yung klase ninyong uh, uh, video na pwede nyo kayo makapag-invite na maganda po yung ginagawa ninyo and you are enjoying with, with what you're doing. Okay? Any announcement pa ba na nalimutan ako, Ma'am Kathleen? Uh ayan okay don on Friday again guys we will have um non farm payroll okay sa so non farm payroll it's a po ito sa pinaka uh, malaking event nagaganap na sa US no US market doing uh, first Friday of the month Okay, ito po uh, sabi nga it can make your account or break your account. Meaning, uh, pagkatama ang execution ng trades mo, definitely kikita po kayo ng malaki. Pero pag mali naman po, definitely medyo iiyak tayo dyan. So, kaya po ginaguide po tayo ng talagang experienced trader natin kapag nagpa-participate po tayo. So, and this coming Friday, si Pastor Shem po yung mag-guide uh, sa atin no, sa this coming non-farm payroll. And lahat po ay uh, ini-encourage at least deposit $100. Guys, hindi po 'yan payment sa webinar, ha. Hindi rin po bayad sa non-farm payroll attendance. It is your capital. It so happened po that we need you guys to experience it yourself how to participate. or what how volatile the market is during non-farm payroll. Um maikwento ko lang before po, dinadayo pa namin 'yan sa Makati. maka lang kami na non-farm payroll training. And of course, lahat kami may minimum $500. Um Uh, what they call this? Capital. Kasi po, uh, para po may, ano, may caution. Ibig yeah, sabihin, hindi po tayo, magkamali man kami ng trade, hindi kami masyadong kakabahan kasi medyo, at least medyo malaki yung account namin. Sa atin naman po, we just encourage at least $100 which is the minimum uh, deposit for TICMIL and uh, uh, Ma'am Kathleen will be there to assist you para po sa registration. Basta, i-PM nyo lang po kay Ma'am Kathleen, andyan po yung kanyang Facebook account para pa guide po kayo for all the registration. Okay? And lastly, um, yes po, sir. Yes, Pastor. Uh, yung mechanics po kaya ng TikTok video, kasi may nagtatanong po kung kailangan daw ba i-mention ng TikTok sa TikTok video. Mga, mga ganun yes. po. Yes po. As, yes po. As, uh, po po. actually, nasa terms and conditions po. Yung ating, pag click nyo po yung email ninyo, uh, click nyo, I mean, sorry, pag in-open yung email, click nyo lang po yung terms and conditions, Andon po, mag-guide po kayo. Para po doon sa ano po yung mga dapat gawin doon sa video ninyo. One minute lang po yan. Ah. The highest price would be $500. And pababa po yan. So, at least uh, may $300, may $200. So, uh, sali po kayo. Everyone is invited. Wala naman pong age limit yan. So, attend lang po kayo. And, uh, ay sorry, participate lang po tayo. And please tag yung Tickmill PH na Facebook page po. Yung uh, legit po na and official na Tickmill FB page po. And then you can also uh, upload it sa inyong private ano, private Facebook na at least naka, sorry, naka-public siya basta i niyo po yung Tickmill PH. Okay? So if you have questions, just send us a message kay Ma'am Kathleen, no? Kahit kina pastor, meron naman kami, meron po ako i-send na terms and conditions. Pwede PHP currency and deposit. Yes po, actually PHP, peso po talaga, peso value. Then, ini ano, kinoconvert lang po yan into dollars. Pagka naggamit po kayo ng GCash, uh, assist lang po kayo ni Ma'am Kathleen sa deposit. Basta, message niyo siya, Ma'am Kathleen, I'm ready to deposit. Then, uh, at least mag-guide po niya kayo. Okay? So, wala na ba akong nalimutan? Ayan. Wala na, no? Nasabi ko na lahat. So, Ma'am Kathleen, can you uh guide us sa ating will of names para excited naman yung iba na maka ng ating uh, Tickmills giveaways or corporate giveaways. Go ahead, Ma'am Kathleen. Right. Hi, uh, good evening. Good evening, Ma'am. maam pa ano po ako pa promote ako as a host. Sorry. <laughs> Oo, oh, po, po. Wait lang. <laughs> Hindi ako Asa makapag share screen. Oo. Uh, uh, thank you. Sorry, sorry, wait lang. Ah, uh, ayan. Okay, go ahead, Ma'am. Uh, and habang yeah. And Opo. <laughs> habang nagpe-prepare si Ma'am Kathleen, ah uh, guys kapag may questions po tayo. Yung lahat po again na makahingi ng uh, video no. Yun po yung mga nakaregister na. I'm sorry but yun lang po yung request namin. At least makaregister kayo ng account niyo na live uh, na sin valid account or, or or what you call it na registered account yung sa Tickmill and then uh, lahat po kayo pwede magkaroon ng re recorded webinar just leave your ad email addresses po sa chat box and then we will send you yung mga recorded natin actually meron po nagre-request imagine na uh, na motivate po ako kanina at lalo po akong naging ano naging what do you call this uh, naging strong yung will ko para mag-promote po at magturo ng forex trading isa pong 76 year old na woman, which is a, a, widow, called up and she is willing to learn. So dun pa lang guys, 76 years old guys, meron siyang oras. Or sabi niya, actually hindi siya merong oras. Ang sabi niya, I will make time. Ibig sabihin talagang binibigyan niya ng importance and gagagawan niya ng way para makinig at manood para sa ating webinar. So I hope you guys will do the same and uh, lahat po tayo magbe-benefit dito sa free opportunity at uh, naibibigay po sa atin ng Tickmill. Okay? So go ahead, Ma'am Kathleen. Ma you can spin the wheel. <laughs> okay. Thank you. Yeah. Okay. So meron po tayong 100 entries for tonight. Yung iba po oh. nag-leave na dito sa Zoom. Sayang sayang naman. Anyway, pagka hindi sumagot, maglagay ng name, complete name, complete address and phone number plus the size please and color. Color would be black red and black red and white. Okay, color will be black, red, and white. Again, complete number. Ayan na, complete name, complete address, and com and phone number. Sir Raffi, congratulations. Hindi nakalagay yung full name, pero please type your full name and complete address and your phone number sa chat box para po makollect ni Ma'am Kathleen para mapadala po namin ang inyong giveaways. Ayan, congratulations, Sir Raffi. Okay, Ma'am Kathleen, go ahead. Ayan, si Sir Hassan Nadzakana. I'm not sure if he's a foreigner or a Filipino. Uh, just drop your name uh, in our chat box, your complete name, complete address, and mobile number so we could send you our corporate giveaways. Kapag ka ibang bansa po ito, let's just uh, uh, communicate with him first. Okay? Ano Ananalo na raw kahapon si ano baka claim ah, uh, sir Ruben don't worry we will communicate kapag ipapadala po natin na ipapadala na po natin yung inyong giveaways okay don't worry po you will receive po yung giveaways niyo okay go ahead ma'am Kathleen last na last winner natin Ayan. Congratulations, Sir Daniel Gerald Kapit Kabiling. Ayan, sobrang kompleto ng pangalan niya. Congratulations. <laughs> Please uh, drop your complete name, email, ah, uh, sorry, your complete address and phone number plus the size po. Uh, black and white and red po yung ating size. Sa polo shirt po yan, ha? Black Uh, red and white po ang ating colors. Okay, so again, congratulations to all our winners for tonight. And guys, again, please samahan nyo kami ulit for tomorrow. We will have our uh, third advanced training so i hope you guys will enjoy and i know you will learn a lot for tomorrow's training and again please register na po ng inyong mga accounts kasi again sa friday live trading po tayo so yung mga may account po na $100 above ang makaka-attend ng live trading natin okay so i hope you guys will participate and i know guys you will learn a lot for tomorrow's webinar again until friday po tayo okay guys Uh, leave your email addresses for the recording uh, uh, webinars po na request niyo And any questions po ba? Para po bago tayo mag-close at bago tayo i ni Pastor Shem sa prayers. Uh, Ma'am, naghahanap po ng Facebook account ni Ma'am Kathleen. Ma'am Kathleen, pa pwede pat pat-chat ng Facebook account mo para sa ating mga clients. Ayan po, sorry, ako na nag-post. Ayan, dalawa kami. sorry, ma'am. okay lang, okay lang. So, dalawa kami nagbigay, no? So, kung hindi nyo rin siya ma-reach, uh, pwede naman po akong uh, i-message. Teka po, para pareho kami na magbibigay ng uh, Facebook. Ayan. Para in case na hindi po ma isa, ako po yung sasagot or vice versa. Dalawa lang po kami kakausapin ninyo. Ayan. <laughs> All right, so guys, wala na tayong questions. Ay ma'am, pa-post uh, po -post sa everyone. Kasi Ay na, sorry, naka-o naka oh, nga, o nga oh, naka hindi pala ako sa everyone nakapost. Wait lang po. Ayan, so yan po ang aking Facebook account in case na you would like to reach out po available po tayo no sa twenty, pandaig ko pang forex trading eh 24/7 na joke lang po joke lang sabi nga tao lang din but anyway guys kung wala na pong question so may I invite or may I request uh, Pastor Shem to do our closing prayer po for tonight Sige po maraming salamat po sa ating speaker maraming salamat Ma'am Sally Miss Kathleen maraming salamat po sa bawat isa tayo po ay manalangin dakilang Diyos, kami po ay nagpupuri sa panibago na namang knowledge na meron kami na natanggap mula kay Sir Aaron. Dalangin namin Panginoon na matandaan namin ito, bigit sa lahat ma-practice namin, ma-apply namin at ma-perfect namin at magamit namin ito para sa aming trading journey, Panginoon, at, at ano man Panginoon ang aming mga desire, ang bawat isa ay i-honor mo, Panginoon, pagpalain, at pagalingin kami sa aming mga trading skills, Panginoon God. At, nawa, Panginoon, sa pamamagitan ng tulong ng peak meal, Panginoon, ay ma-achieve namin ang aming mga pangarap sa buhay, Panginoon God. At nawa, Lord, ibalik mo, mo muk kami muli bukas sa panibago na namang topic ng pag-aaralan namin na magagamit namin sa aming uh, pag trade Panginoon God at nawa Panginoon ay maging active pa rin kami at sa mga magde-decide Panginoon na mag-open ng kanilang trading account bigyan mo Panginoon ng wisdom at kung may mga katanungan sila ay wag, wag sila Panginoon mahiya na mag-reach out sa amin kay Ma'am Sally, kay Ma'am Kathleen Panginoon God at nawa Panginoon ang iyong blessing ay mag-overflow Panginoon sa bawat isa. Ito po ang aming pagpupuri, ito po ang aming pasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 Ayan, thank you so much Pastor sa prayer natin and, and uh, Uh, I hope you guys will attend po dun sa ating uh, tomorrow's webinar. Guys, meron isang napaka-important na questions. No? Buti, buti po nabasa ko. No? For everyone's po, medyo nawala na yung iba. Pero it's really important for you to know. Sa ang question is like this po. Sa last webinars po, sana kahit pahapya po regarding regulations of forex trading in the Philippines. Medyo confused po kasi ako. I tried opening an account. In a bank, bawal daw ang forex as source of income. There's a chance of uh, of freezing an account of an account sana may tip po also if we need to pay taxes vague po kasi ang regulations you know what this is the very best question so far na nareceive receive natin for tonight i'm very sorry kung nami-miss out po natin yung question na to but yes thank you for that question anonymous ayo niya magpakilala but yes um To be honest, guys, since ang forex trading is not regulated in the Philippines, bakit po hindi regulated? Una-una uh, po kasi, um, politics yan, no? Second is... Uh, Medyo sobrang high risk po kasi ng, ng forex trading. That's why hindi po ipinapaalam sa lahat. Kasi unang-una, mahirap po kasing itrain yung mga tao when it comes to forex trading. Kasi papasok po yung greed, yung uh, discipline dyan, no? yung emotions dyan. And normally po, ang lahat ng sumasali are using their hard-earned money. So in, in iba naman po, dahil nga uh, pag narinig ang forex trading, they, they thought na mabilis kumita, malakas kumita, kaya po nagagamit sa scam. Okay? Hindi po nagagam, hindi po nakaregulate, it's because hindi rin po alam pagdating sa taxes, ito na kung vague sa taxes, no? hindi po alam kung saan gagamitin o saan ipapasok yung tax Bakit? Iba-iba po ang pinanggagalingan ng pera ng forex trading. Hindi po ba? Iba-ibang bansa ang nagpa-participate, ibang-ibang uh, countries, no? Even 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 yung mga level of uh, nang ano ng work ng bawat tao ng bawat clients iba-iba po ang pinanggagalingan so hindi mo po alam kung kaninong tax regulation ang gagamitin niyo so as Filipino citizen the only tax that you can give or file po is kung ano po yung nare-receive niyo or yung nakakapag-file kayo ng tax pag bumibili kayo sa sa groceries sa, sa ano sa sa gasoline or anything na binibili niyo nakakapag-tax na po kayo doon so uh, meron daw uh, question na Uh, ma-freeze yung account, yes, there is. Possible. Why? Kasi po, kung ang cash flow ninyo is hindi po naka-align dun sa magiging kita ninyo sa katulad sa forex kasi possible po na kumita kayo ng sobrang laki eh makikita ng ng bank niyo no so or ng branch manager ninyo na hindi naman siya kumikita ng ganto kalaki before ah. pero bakit ngayon merong malalaking pumapasok sa kanya that's another question so yung cash flow po ninyo for sure is ma mako question just like what happened to me ito lagi ko pong kinukuwento before nung nung ako po ay nababanggit dun sa ganyang quest, uh, question so uh, sabi po nung aking bank manager na freeze po yung account ko for two weeks. And kasi hindi po naging kasing laki nung mga nare at pumapasok. International kasi may mga clients po ako international na tinitrade ko yung account nila. No? So nagulat sila may pumapasok, may South Africa, may New York, no may Canada. So hindi po nila ini-expect na may ganong papasok. Hindi ko rin kasi na-declare. Kasi dati ang ginagawa ko lang, nagtitrain lang ako. So bayad lang sa training ko. Nung huli sila na, na yung tinitrade ko, medyo malaki na. Nagbago po yung cash flow. So nagulat sila. So the branch manager na kausap ko nung nag-open ako ng bank account. May mention ko na guys sa uh, Security Bank kasi hindi sila mahigpit. Basta provided that you can you can give all the proofs na hindi illegal yung money or hindi siya papasok sa AMLA. So ang ginawa ko uh, yung branch manager ko po before uh kasi kaibigan ko siya, kilala ko na, uh, alam niya kung saan ako kuha yung source ng aking income or ng cash flow. Nung nawala siya, na-transfer na sa ibang branch, yung bago, yun na yung nag-trigger sa akin. Yung nag-trigger ng alarm or na-AMLA yung account ko, in short, na-block nagtrigger sa BSP, nagtrigger sa main branch ng security bank, nagtrigger trigger dun sa branch ko which is sa Chino Roses po sa Makati. And then, of course, syempre, freeze ako, nagulat ako and then hindi ko na alam kung anong gagawin ko. So, syempre, kinawagan ko since hindi niya ako kilala. So, ah uh, nag-meet po kami. So sabi ko, let's meet up and then nag-discuss Kasi ma'am, ganito you violate, blah, blah, blah. Ang dami niyang kinuwento. Sabi ko, ma'am, ganito na lang kasi I'm trading. And not, uh, ito hindi alam mismo ng branch manager ha. Kasi nga po, hindi po lahat ng banko or sorry, lahat ng employees ng banko knows yung forex trading. Of course, merong mga forex uh, department, sila lang po ang nakakaalam. Okay? Hindi po kita kabangko, alam nila yon. So, so after that, nagsinabi ko dun sa branch manager, sabi ko, what I'm going to do is show you kung paano ako kumita. So in 15 minutes, I traded and, and, I had a gain of profit of $500. You know what guys, ang ending, hindi to kwentong kutsero ha, ang ending after yung no aming ng kwentuhan at nakita niya yung profit ko, sabi niya, turuan ko daw yung anak niya na mag-trade. So it's really a true story. So it might happen to you. And then I showed her and sent her all the emails ng tickmail. Cause it's a tickmail to trade that time, 2019 yon. Uh, nag lahat ng uh, ano ko ng weekly report ko or daily nag-request pa ako sa Tickmill na i sa akin then fine forward ko sa kanya after two days na lift yung aking black na account and then hanggang ngayon hindi na po siya ano hindi na po siya ano binablock or hindi na po siya na, na pa-flag as uh, AMLA so as long as guys um wag niyo pong uh, hayaan na wala kayong proof. Second, iwasan anong mga bangko? Kung <laughs> may mention na ako ha, para at least iwasan yung konti. BDO and BPI. So, as much as possible, medyo mahigpit sila kasi ayaw nila na nag yung mga tao kasi instead na sila ay nag ng money natin. Yun yun. Yun lang talaga yun guys. Okay? So at least alam nyo kung paano yung sasagot. Security bank is good basta meron kayo na po provide na, na proof. Okay, so wag po kayong... <laughs> okay lang naman yan, Sir Dave, as long as hindi pa ganun kalaki. No? Pero Uh, ang hindi lang na lift guys na aking blocking is sa Western Union. Talagang binlock na nila ako totally. So <laughs> kasi nga malaki yung pumapasok at lumalabas na pera. Syempre, tinatanong yan ng Western Union. Eh sila pa naman pag na-miss mo yung call nila once, hindi ka nila tatawagan. Union Bank is okay. Ayan, thank you for mentioning Union Bank. Union Bank is West Bank. Metro Bank is okay. ah uh, hindi po mabablock yon Sir Sir Dave, uh, as long as uh, hindi pa ganun kalaki yung transactions mo. Pero if I could advise transfer sa Union Bank or Security Bank ka. Hindi ako ano ha, nagwala akong commission sa mga banks na yon. It's so happy na yun yung gamit ko since I entered forex trading and up to now wala akong naging problema after no masabi ko na sa kanila. Okay? So and then pag mag-withdraw kayo kung sobrang laki na hanggang 450,000 lang muna ha then tsaka nyo uulitin ulit 450. Even sa deposit, 450 lang muna para huwag kayong ma-trigger sa AMLA kasi 500,000 po yung, yung mag-trigger automatic yan. RCBC is okay. PNB medyo mataas po ang ano. <laughs> mataas po ang charges dyan. Kaya po iniiwasan natin kahit Philippine National Bank pa yan. Mataas po ang charges sa kanila. What is account sa SBA sa business may malalaki. Okay po, siguro po pag ganoon po, pag meron po kasi cash flow na and and, and dinedeclare niyo po na may mali, may papasok na ganito sa sa coming from this uh, company ganoon po. I-inform niyo lang po sila. Actually, nag-open po ako ng forex trading. Ang sinabi ko kasi na account, hindi po forex trading. I'm into stock trading. Sorry. Po, pero may stock trading naman po ang Tickmill. May mga, uh, what do you call this, uh, instrument po tayo na stocks po ang classification. Yung US30, um, uh, SP500, yung Nasdaq, are all stocks. So, hindi po ako nagsinungaling. Sinabi ko lang po, para mas maganda sa pandinig nila. Kasi pag Forex po, Forex, crypto, wala. Cross yan. Ayaw nila yan. You know what guys, just to share no, uh, opening an account sa BDO took me three banks bago pa ako makapag-open. Uh, tatlong araw ko pong nilakad, lahat ng bankong pinuntahan ko, dinidecline ako. BDO, BDO yan. And thank God, sa isang banko, pinayagan akong mag-open BDO. Alam mo, sinabi ko, ang trabaho ko, call center agent. <laughs> Para lang ako makapagbukas. Kasi pag hindi mo pong ginawa yun, sinabi nila yung trabaho, buti hindi binuksan yung website kasi kung nagkataon di, di, wala na naman ako uh, CM na po ako country manager na ako ng TICMIL nung no, nag-apply ako ng BDO so para lang makapag-open yun kasi BDO ang pinakamabilis paano po maamla na at na-block ka na, makukuha mo po yung pera. Depende po, pag na-amla ka na hanggat wala kang napapakitang proof na talagang ito yung pera mo. Halimbawa po, kapag ka uh, malaki, no, meron ba kayong nabiling lupa, ayan, syempre may deed of sale yan, merong uh, kung ano-ano pinagdaanan, at least may proof po kayo. So, yun lang po yun. Basta kompleto yung documents, hindi naman po kayo haharangin ng bangko. Okay. So wala na po tayong questions. Thank you po sa question. Ay, lagi ko nalilimutan 'yon. Actually kasi matagal nating uh, na pag-uusapan, hindi na natin siya na-discuss, no? Paano pagpasok ng alarm? Nako, mabubuking tayo Sir Jane Daniel. Ah, <laughs> uh, ano ba? Kasi guys, nagtitri na ano ba, hindi ko pwedeng sagutin no. Basta medyo malaki po kasi and uh, kaya nag-trigger 'yon guys, international, hindi lang isang country nang gagaling at pumapasok sa bank account ko during those times. So, hindi ko po masagot yung amount ay eh. baka nakakaya naman. But anyway, sabi ko nga, hindi kasi isang country yung pinanggalingan which is hindi ko po na declare doon sa bank. Kaya po nag-trigger. So ngayon, kapag sa BDO, saan yung ini-expect mong remittance or country na makaka-receive ka ng ano, ng yun nga, ng remittance? So, Nanggit ko na ngayon, Canada, US, ganyan, uh, South Africa, possible din po sa uh, Pakistan, no? So, yung mga ganun po, kailangan nyo i-declare ide kasi. So, ganun din po yung gawin niyo sa pag nag-open kayo ng bank account niyo Pero, Mapataasan ng charges, number one is BDO and PNB. Ayan, pataasan ng bank charges. Wala pong charges ang tick ha. Pag nag-withdraw kayo, proven and tested na yan, ni ba Pastor Shem? Walang charges. Ang local, ang nag-charge po sa atin, sa, sa money natin, is the local bank po. Alright? Okay, so wala na po bang tanong? Pwede na tayo mag-close, no? Idaan na lang sa Gcash. Yes, may Gcash po tayo. Uy, teka muna. Thank you again for that question, Ma'am Aurel. Ay, Ma'am Aurel or Sir Aurel. Ang Gcash guys, ah, uh, pag nag-deposit tayo, no, ah, uh, yung way of deposit natin is halimbawa Gcash. Nag-deposit tayo ng $500. And then, after deposit natin ng $500, nakapag-earn tayo ng $500. So, that's the, uh, double na, $1,000. So, pwede mong i-withdraw lahat yon sa Gcash. Okay? Pwedeng i-withdraw lahat sa Gcash. Pero ang question, halimbawa, is, Ma'am Sally, gusto ko pong mag-withdraw sa bank ko pero sa GCash ako nag-deposit. Ang mangyayari po, whatever amount na dineposit mo using GCash, 'yun lang po yung amount na pwede mong i-withdraw sa GCash. Pero kung gusto mo mag-withdraw sa another source, another uh, let's say bank naman, yung sobra doon sa deposit mo, alin mo ang nag ka ng 500 and then gusto nag-earn ka ng 600, ay, ng 100 so that's 600. Yung 500 pwede sa Gcash i-withdraw, yung 100 if you wish to withdraw it on a different uh, mode na pwede kayo sa bank, pwede niyo i-transfer yon sa bank nyo, yung sobra no 100. Pero yung total na P600 hindi po pwedeng i-transfer sa bank. Kailangan first in first uh first in first out po tayo. Kung ano yung pinasok nyo sa GCash, yun po yung amount na makukuha sa GCash. Kung let's say sumobra, pwede nyo pong i-request i-transfer sa ibang bank account niyo. Okay? Ingat po kayo sa GCAS, napakalaki din po ng nalang scammer, proven and tested. Yes po, lahat naman actually. Ang hindi lang po na nai-scam, alam nyo kung ano, yung MT4 at MT5. <laughs> hindi po yan, hindi po yan, ano, uh, nagkakaroon ng scam so far. Unless merong talagang alam yung password at ano, account nyo. This is noted ma'am, that would be conflict of interest. Which one po? Ano po yung conflict of interest? Ma'am Luisa. Uh, hindi po na i-scam yung MT4. Mas na-scam pa tayo sa banko nating sarili at saka ano, na Ah, ako po hindi po ako nagti ngayon, bawal Ma'am Luisa. <laughs> hindi before po kasi I was a fund manager nung ako po ay wala pa sa Tickmill. That was 2015, uh, 2016 hanggang 2019. Ah, uh, hanggang 2020 actually. Oh, 2021, yung hindi pa po ako, <laughs> hindi pa po ako employee. I got employed po noong May 2021. So, ah uh, kaya nagte-trade pa po ako at nagpa fan manage ma Fund manage pa ako, pa ako during that time. Nung nag-employed na po, bawal na po talaga yan. Totally wala na po. Okay, nagkwento lang po ako. It's because dun sa napag-usapan natin na ah uh, deposits at saka yung AMLA. PayPal account, meron din po. Meron din po tayo sa PayPal. Passes po tayo kay Ma'am Kathleen, andyan po lahat ng payment mode natin. Wala po kayong, and I heard guys na ang Gcash natin is talagang ano na, no? Uh, real time na. Pag nag-withdraw ka, automatic na sa Gcash mo na. Okay? And then sa bank, may mga naka-experience na, na real time. May naka-experience na real time, pero yung iba meron pa rin hindi. So siguro one to two days, ganyan. Okay? So wala na tayong questions? Ah, uh, na-block po ng Gcash yung pera ng kaibigan ko worth 100,000. Till now, hindi pa rin nila na ibinabalik. Tumawag na daw sa CS. Nagtuturoan lang sila. Ah, uh, yes. Thank you for that info, Sir Dave. Ang hirap nga magtiwala sa Gcash. So, yung Gcash, lalagyan nyo lang siya ng amount na gagasos inyo. So, wag nyo lagyan ng maraming laman para hindi nyo magasos yung malaking laman. <laughs> okay? Ano yan? Uh, guilty as charged. All right. Okay guys, so maraming salamat sa mga questions nyo for tonight and again thank you very much po sa pagsama nyo sa amin ngayong gabi. Okay? Enjoy your vacation and see you tomorrow 6 o'clock po ulit. All right? Have a good night everyone and God bless po. Maraming salamat Ma'am Kathleen, uh Sir Aaron and Pastor Shem. Thank you po. Good night. Thank you po sana. Uh Ma'am Kathleen nakapi na yung ating chat box. Yes, okay naman. All right, thank you so much. Have a good one. Bye-bye.